sits upon the throne. Come and praise Him, holy nation. Show forth His power. This is the day. This is the hour. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be to His gates with thanksgiving in your heart. Enter His courts with praise. Welcome to HBBC. And we are Welcome to HBBC. come and worship. Welcome to HBBC. Holy nation, show forth His praise. Welcome to HBBC. This is the day. This is the hour. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad. Hallelujah, hallelujah. Hearts to Him and voices raised. Sing to God a hymn of gladness. Sing to God a hymn of praise. Show forth His praise. Show forth His power. This is the day. This is the hour. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad. Let us rejoice and be Live from Bacara, Ilocos Norte. Welcome to Hosanna Bible Baptist Church International Church Strengthening Conference. From age to age and generation to generation, God alone remains sovereign and victorious. His throne stands forever. His promises never fail, and His glory fills all eternity. With one heart, let us lift up our hearts and give glory
to the one who reigns forevermore, the King of kings, the Lord of lords, the mighty God who deserves all praise and honor, the King. King
Wow, what an opening choir. Magandang gabi po sa inyong lahat. Praise God. Let's all stand together at let us sing praises unto our God. Let us sing that song, To God Be the Glory. To God be the glory. All of us now. To God be the glory, great things He hath done. So loved He the world that He gave us His Son, who yielded His life, atonement for sin, and opened the life in oh, may go away. See everybody. Praise the Lord, let the earth hear His voice. Praise the Lord, let the people rejoice. Oh, come to the Father through Jesus the Son, and give Him the glory. Great things He hath done. Second verse now. Oh, perfect redemption, the purchase of blood, to every believer, the promise of God, the finest of men who truly believes, the moment from Jesus a pardon receive. Praise the Lord, let the earth hear His voice. Praise the Lord, let the people rejoice. Oh, come to the Father through Jesus the Son, and give Him the glory. Great things He has done. On the last verse now. Great things He hath taught us, great things He hath done, and great are rejoicing through Jesus the Son. But purer and higher and greater will be our wonder, our transform when Jesus Amen. Praise the Lord, let the earth hear His voice. Praise the Lord, let the people rejoice. Oh, come to the Father through Jesus the Son, and give Him the glory. Great things He hath done. Let's continue to bless God tonight. Amen. Sing that song, Bless God. Sino po nakakaalam ng awit na to? Oh, good. May mga alam. Amen. In the stillness of my soul, bless God. On the first now. In the stillness of my soul, I reflect to see how your love and power have grown and moved inside of me. Bless God for all He's done. Bless God for Christ His Son. Let us magnify Him for
joy and gently dry the tears. I thank you for the faithfulness you've shown down through the years. Amen. Bless God for all His done. Bless God for Christ His Son. Let us magnify Him for His holy, holy. One voice in unity, one voice of praise to Thee, with hearts of love and worship we will sing. Bless God. We will sing. We will sing. Bless God. Makita ka, di rupa yung at napsuga. Medyo na makabuelo kaya. Amen? Umawit tayo ng isang medyo masiglang awitin, mga kapatid. Standing on the promises of God. Iloco version. Agtagdera karing ni Kristo. On the first now, and agtagdera karing ni Kristo kanya itiyak na dayo nilayaw ko. Gloria jay kagat wati ikan agtagdera kiti karina agtagdera ti karini Kristo agtagdera ti karina kanya. Ladies again. Amen. Alright. All together now. Agtagdera kikari ni Kristo kanyang all the men of the third. Agtagdera kari ni Kristo kanyang Kenayan unay inadawin din at malaygin anyag agtagdera kiti karina agtagdera ti karini Kristo kanyang agtagdera ti karina kanya. Thank you very much. You may be seated, please. Kaninang hapon po sa ating divided session ay isa sa mga naging sessions natin ay yung ating choir workshop. At ito po ang ating mga partisipante, the participants of our choir workshop, and it was facilitated and conducted by my beloved wife, si Ma'am Kay. Palakpakan natin. At salamat po sapagkat pinadala po ninyo dito yung inyong mga choir, conductor, conductress, director, directress. Ayan, nandito po sila ngayong gabi. So sila yung mga estudyante kanina at sila po ay kakanta para sa ating Panginoon ngayong gabi. Let's watch and be blessed. His
Amen. Ang bihira, ano? Gumaganda talagang boses pag nandito sa stage, ha? That's wonderful. Mahina po yung palakpak natin, ha? Praise God. Praise God. We serve an unchanging God. Let's all stand together and sing one more time, Salamat aking Panginoon. Praise God. Salamat aking Panginoon. Salamat aking Panginoon sa lahat ng iyong ipinagkaloob. Buhay ko'y sa iyo aking iaalay. Ika'y mahalin at buong puso paglilingkuran. Kung aking isipin sakripisyo mong dakila, buhay mo'y ibinigay, sa krus ika'y namatay, at nung ika'y tinanggap, ako'y iyong iniligtas. Salamat, salamat, sa dakila mong pagmamahal. Salamat aking Panginoon, sa lahat ng iyong ipinagkaloob. Buhay ko'y sa iyo aking iaalay. Ika'y mahalin at buong puso paglilingkuran. Say verse. Sa aking paglalakbay, salita mo ang aking gabay. Pangako mo'y aking lakas, sa lahat ng landas
at maging sa pagsubok, ako'y iyong pinapatibay. Salamat, salamat, tunay kang matapat. Salamat, aking Panginoon, sa lahat ng iyong ipinagkaloob. Buhay ko'y sa iyo, aking iaalay. Ika'y mahalin at buong puso paglilingkuran. Salamat, aking Panginoon, sa lahat ng iyong ipinagkaloob. Buhay ko'y sa iyo, aking iaalay. Ika'y mahalin at buong puso paglilingkuran. Ika'y mahalin at buong puso paglilingkuran. Amen? Thank you very much po. You can now be seated. Sabi ko kagabi, we'll want to recognize all and every pastor. Pero we will do that tomorrow night. Dahil sabi ng iba, Pastor, marami pang pupunta bukas ng gabi. What? Last night, our total attendance was 1,009. Ang dami. Praise God. Kumustahin natin yung mga nasa baba. Okay. Oh. Amen. Buhay pa ba kayo dyan? Amen. Meron pa yung isang anggulo doon. The other angle. Ayun. Oh, praise God for that. Palakpakan natin sila. Sino po yung ating mga pastors or churches dito sa Ilocos Norte na dinala yung kanilang mga members? Kasi Wednesday night ngayon prayer meeting. Dito na sila nakipag-attend ng prayer meeting. Pwede po, pakitayo. Just want to appreciate you tonight. Pastor Urbano of Grace Baptist Church, Pastor Sherwin Tolero of Sarat, Pastor June de la Fuente. Asan po yung mga members nila? Kaway-kaway. Ayun. Pambihira. Meron pa pong isang tumayo doon kanina. Pastor Sige muna lang. Pastor Mark. Ayun, mahira. Pastor Mark pala. Amen. To God be the glory for that. Maraming salamat. Pero we'd like to once again recognize all our delegates, pastors, and churches who came from Isabela. Pakitayo nga po lahat ng galing Isabela. Praise God for that. From the Cordillera, simulan natin dito. Abra, pastors and churches. Okay. Umakyat tayo dito sa Benguet Province. Benguet. Oh, amen. Okay. Lumipat tayo sa Ifugao. Mga pastors natin. Ayan. Pastor Jong Domingo of Lagawe, Ifugao. Amen. Oo, kakarating po nila kagabi. At talagang kitang-kita ko sa kanyang mukha, sobrang blessed sa ating conference. Alam nyo, natutuwa ako kasi ang dami natin, 1,009. Pero today, may mga pastors akong nakausap. Sabing ganyan sayang pastor, hindi namin naisama yung iba naming mga men. Hayaan nyo, next year isasama namin. Excited. Kinakabahan na ako. Ang dami na natin, magsasama pa kayo ng dagdag yung next year. Pambira. It's our joy to be a blessing to you. Okay.
Lumipat tayo ng Mountain Province. Yan. Pastors and churches from the Mountain Province. Okay. Bumaba muna tayo dito sa Kalinga. Ang ating mga pastors and churches from Kalinga. Amen. Oo, ayan po sila. Okay. Then, umikot tayo. Bumalik tayo. Apayao. Pastors and churches from Apayao Province. Amen. O, pinapalitan ko po yung lay. Sabi ko, palitan nyo ng green sa ating mga pastors. Kasi yung iba, akala nila hindi pastor, kaya Brad, Brad, pastor siya. Yung palitan nyo nga. Because we want our people to highly regard our pastors. Kaya ngayon, alam na namin na kung sino yung mga pastor at hindi. Ayan, naka-green po. Green yung lace ng ating mga pastors. Okay? Kaya kung may katabi po kayong pastor, mag-bless na kayo. Dali. Ayan. Okay. Alright. Dito naman tayo ngayon sa banda ng Cagayan. Lahat ng mga pastors and churches from Cagayan. Wow, look at that. Amen. May nakaligtaan po ba ako diyan sa natin, area? Nueva Ecija. From Nueva Ecija. Oh. Grabe. Okay. Siyempre naman ang Ilocos Norte, mga pastors and churches of Ilocos Norte. Okay. Ilocos Sur. Pastor Geoffrey Failano, I'm glad to see you tonight, Pastor, from Bintan. Ilocos Sur. Oh. Tumuloy tayo ng La Union. Sa taas sila, yung iba, La Union. Wow. O di, tumuloy pa tayo. Antipolo City. Oh. Grabe. May nakaligtaan po ba ako? Manila. NCR. Ayan. Amen. Okay. What a fellowship, what a joy divine. Amen. As we sing that song, let's go around and shake hands one with another. What a fellowship, what a joy divine. Of course, this is about our fellowship with God, but we enjoy each other's fellowship. Amen? Okay, go around and shake hands now. What a fellowship, what a joy divine, leaning on the everlasting arms. What a blessedness, what a peace is mine, leaning on the everlasting arms. Leaning, safe and secure from all alarms. Leaning on the everlasting arms. Oh, how sweet to walk in this pilgrim way, leaning on the everlasting arms. Oh, how bright the path grows from day to day, leaning on the everlasting arms. Leaning, safe and secure from all alarms. Leaning on the everlasting arms. What have I to dread? What have I to fear? Leaning on the everlasting arms. I have blessed peace with my Lord so near, leaning on the everlasting arms. Leaning, safe and secure from all alarms. Leaning on the everlasting arms. Bago po natin marinig ang special number ng mga HBBC Kids Choir, kantaan tayo, Riingen Nakam.
Makaturturog sa kagpaisot lang at itaduma ka. Tayo niya. Revive us again. Tama na. Una versikulo. Dayawenda ka, kaputi ayat mo, tagapukin Jesus na tayo ijay mo. Hallelujah, quanti gloria, hallelujah, amen. Hallelujah, quanti gloria, riingin na ka. Say verse. Dayawenda ka, linawagan na ka, gapukin Kristo tisip na ukawen. Hallelujah, quanti gloria, hallelujah, amen. Hallelujah, quanti gloria, riingin na ka. On the third verse na. Gapukin Kristo, daijay krus na tay, inugasan at basbasul mi anarway. Hallelujah, quanti gloria, hallelujah, amen. Hallelujah, quanti gloria, riingin na ka. Amen. Oh God, I pray that you would truly revive us tonight. And we go home from this conference, Lord, revived, renewed, and enhanced in our leadership and ministries. Palain niyo po ang aming mga speakers ngayong gabi. I pray that you would give them physical health and strength, sound mind to deliver to us your word. Bless the special numbers, O God. In Christ's name we pray. Amen. Be seated, please. We've seen his hand of mercy. We've heard his voice of cheer. And we know what it means to learn on his everlasting arms. The same Jesus who saved us is the same Jesus who holds us every single day. And that's the reason we rejoice in this good old gospel singing medley. Making heaven sing so near. Come on and join
what a blessing to see kids sing for God. Amen? Tumayo po tayong lahat. Once again, sing the wondrous love of Jesus. On the first now, when we all get to heaven. Oh, hindi na nakuha yung title. Ready? Sing the wondrous love of Jesus. Sing His mercy and His grace. In the mansion bright and blessed, He'll prepare for us a place. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be when we all we'll sing and shout the victory. While we walk the pilgrim pathway, clouds will overspread the sky. But when traveling days are over, not a shadow, not a sign. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be when we all see Jesus. We'll sing and shout the victory. Amen. Let us then be true and faithful, trusting, serving every day, and just one glimpse of Him in glory will the toils of life repay. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Amen. You may be seated. From the stars in the heaven to the whisper of the wind, creation reminds us of God's presence everywhere. In every season and every moment, His voice still speaks and His loving hand still leads His children. So we'll lift our hearts in awe and worship the God who is always near, our ever-present Father, whose presence we can truly say, I can see the hand. Rivers so
Amen! Mga kapatid, organic po lahat yun. Teka, balik nga ang choir. Balik. Sige nga, gawin nyo nga ulit. Kasi baka akala nila recorded yun eh. Oh, sige. Gawin natin ha. Yung second verse, kahit hindi siguro. Oh, sige. Ulitin nyo. Oo. Yung wala munang yung walang accompaniment. Ready? Oh, di ba? Organic yun, sabi ko sa inyo eh. Oh, lagyan mo ng accompaniment. Second verse. Totoo yun. Oh. I can see the hand, I can hear the voice, I can feel the touch of God. Thank you. Palakpakan po natin. Thank you, choir. Praise God. Amen. Indeed, in every aspect of our life, we can see the hand of God. Amen? Praise God for that. At dahil po dyan, whatever burdens we have, we can give them all to Jesus. Can we stand once again and sing that song, Give Them All to Jesus? Start with the chorus. Ready now. Give them all, give them all, give them all to Jesus. Shattered dreams, wounded hearts, and broken toils. Give them all, give them all, give them all to Jesus. And He will turn your sorrows into joy. First verse now. Are you tired of chasing pretty rainbows? Are you tired of spinning round and round? Wrap up all the shattered dreams of your life at the feet of Jesus, lay them down. Give them all, give them all, give them all to Jesus. Shattered dreams, wounded hearts, and broken souls. Give them all, give them all, give them all to Jesus, and He will turn your sorrows into joy. Second verse. He never said you'd only see sunshine. He never said there'd be no rain. But He only promised a heart full of singing about the very thing that once brought pain. Give them all, give them all, give them all to Jesus. Shattered dreams, wounded hearts, and broken toys. Give them all, give them all, give them all to Jesus, and He will turn your sorrows into joy. He will turn. And He will turn your sorrows into joy. Amen. In God, there are no wasted moments of life. Even the sufferings count.
our tears, our trials, our triumph, all together in Christ, they all count in God. You may be seated, please. This evening is another opportunity for us to be encouraged. We are here to be encouraged, to be equipped and challenged through the Word of God. We love the Word of God. Whether you're a pastor or a leader, worker, or member, God has something for each and every one of us tonight. And we are blessed to have with us a faithful servant of the Lord who has invested decades in his ministry, preaching the gospel and training men and women for the work of God. He's the pastor of Faith Baptist Church, Pasig City, faithfully serving for 49 years. Palakpakan po natin. To God be the glory for that. Together with his wife, Ma'am Edna. Ma'am, pakitayo po. Praise God. Together they are blessed with 3 sons. He serves as the president of Baptist Mission Partners or BMP, Philippines, and an instructor at Landmark Baptist College in Manila and Batangas. Personally, he is not new to me, but to many of us members at HBBC, perhaps to many of us pastors, he is new. He'll be bringing to us a message on this very timely truth that provincial churches can partner with local and foreign missions. Kakabsat, dawate katubagdertay amin. Let's us give a warm welcome to God's servant, Reverend Edwin Tan. Magandang gabi po sa bawat isa. Naimbag nga rabiyo po, kada kayo, amin. Tama ba yun? Ako po'y pinanganak dyan sa Alasitan, Cagayan. August 12, 1959. Kaya nga po, Edwin Tan, Alasitan. Dyan po sa may Pamplona po. So, Pastor Proby, thank you so much. I consider this a great honor to be a part of this great conference. And to of course, all the pastors. It is always a joy to fellowship and to meet old and new pastors sa gawain po ng Panginoon. And to the rest of the membership sa iba't ibang churches and to the members of this church. Wow! Sabi ko nga kanina kay Bishop De Vega, sabi ko, Pastor, para ako si Queen of Sheba. Di ba? The half has never been told. And I'm glad that nakita ko po ito with my own 2 eyes. Thank you once again, Pastor Proby, and may the Lord be glorified to us sa ating pong buhay sa gabing ito. Philippians 1:5, please. Philippians 1:5. If you have found the verse, let's read together and then we will pray. Ready? Verse number 5. Together, please. For your fellowship in the gospel from the first day until now. Salamat po, Panginoon, sa kapahayagan ng iyong biyaya sa lugar na ito. Ang makita po ang kilos ng iyong kamay ay sapat na po upang magbigay po sa amin ng lakas, pangitain, upang magpatuloy sa gawain po ng paglilingkod. Salamat po sa mga lingkod mo na ginamit mo po dito sa gawain ng Hosana, Panginoon, na ngayon po ay lumalawig ang kanilang pangitain, ang kanilang mga kilos. Dalayan ko po na ang gabing ito ay patuloy niyo pong idagdag sa amin pong kalakasan at sa amin pong pag-aaral at patuloy po nawa na kami po ay maging kalugod-lugod po sa inyo. Salamat po sa mga awitin, lalo po yun sa mga bata, Panginoon. Salamat po. Nakakatuwa po, nakapagbibigay po ng katuwaan din sa aming puso. Marami pong salamat, gabayan niyo po kami sa pangalan ni Jesus. Amen. Salamat po, makaupo na po ang bawat isa.
Ang ating pong pag-aaral ngayong gabi ay tungkol po sa mga provincial churches daw po, no? Yung pakikipag-ugnay ng mga provincial churches sa gawain po ng misyon sa labas ng Pilipinas at sa loob po ng Pilipinas. So pamagat po ng ating pag-aaral po ay strategic partnership tungkol po dito sa mission. So ito po yung gusto kong bigyan po ng pansin na dahil si Pastor Proby po, nung kausapin po niya ako, ay sabi niya, Pastor, I have only one thing na nakalagay sa puso ko. Sabi niya, na ang yung mga pastor sa Northern, was it Northern Luzon ba ito, Pastor? That was yan yung sinabi mo, na lahat ng mga pastor sa Northern Luzon ay magkaisa at talagang tumibay, lumakas, at talagang mag-create ng impact para sa gawain ng Panginoon. So ay sabi ko, what a noble dream and what a noble task. And so it's a joy to be a part tonight. So mga pastors, sa probinsya po, yan po ang ating pag-aaralan po ngayon. Una po, yung provincial. Maghigpit muna tayo ng tornilyo, no? Kasi pag sinabing provincial, para bang merong, hindi naman ibig sabihin, parang implied na parang iba yung probinsya tsaka doon sa may maliliwanag na ilaw. So I would like to tell you na kung geographically ang issue lang, okay lang yon, provincial. Pero pagka merong ranking na pag sinabi sa probinsya lang yan, sa bukid lang yan, sa bundok, hindi po totoo yon. Sapagkat doon ka man sa bayan, sa lungsod, at doon ka man sa bukid, sa bundok, pare-pareho lang po yan sa mata ng Diyos. Kaya wala pong inferior, okay? So alisin niyo po yon. Lalo po yung mga members din po. Hindi po, maaring sa minsan, nako-convey natin yung ganun sa ating mga pamamaraan, pero hindi po yun totoo. Pantay-pantay lang po tayong tinawag ng Diyos, naglilingkod saan mang dako, kaya wag po kayong magkaroon ng damdamin na parang naiiba o maliit. Katulad po kanina, pagbaba ko po doon sa kanina, paumanhid po, medyo alam po ni Pastor, medyo awan ko, 67 na pala ako, hindi ko alam, akala ko 55 lang eh. So, bear with me please. So, kanina pagbaba ko po, si Pastor Jojo, tsaka si Pastor Ando, pagbaba ko sabi kagad nila, Bishop, ganun kagad. Kaya kami nagpunta rito para makita ka lang namin at mapakinggan. Alam ko namang niloloko lang nila ako, di ba? Hindi, kasi po, alam nyo naman po yung bishop, alam po naman natin kung yan ay title, okay lang po yan. Kasi nasa Bible naman po yan, lahat tayong mga pastor ay bishop. Tama po ba? Kaya nga po, pero kung yung bishop ay nagiging parang tawag sa isang pastor dahil rumaranggo na siya, nagkakaroon na siya ng guhit dito, palagay ko hindi yata maganda yon, hindi ba? Kaya ibig sabihin, pag tinawag nyo si Bishop De Vega na bishop, pwede mo rin tawagin yung katabi mo na bishop. Subukan nyo, tawagin yung bishop yung makatabi nyo. Diba? Kidding aside, pero yun lang po ibig sabihin. Sa totoo nga, pag tinitignan ko po yung trabaho sa mga bukid, probinsya, abay, mas hindi natin kayang gawin yung ginagawa nila, di ba? Kaysa doon kaya sa totoo lang, mas bayani kayo ng lahi. Ha? Okay, katulad lang yan ng mga nanay dito, Father's Day nung nakailan lang, hindi ba? Kayo po yung bayani namin, kayo po yung mga taong natutuyuan ng dugo araw-araw, pero buhay pa. So makita po natin dito na, so pangalawa po na gusto kong sabihin, ay galing po ako minsan nakapunta ako sa Amerika, na biglang inibita ko ng isang kaibigan, napunta kami sa isang conference. Ang tawag doon sa conference, Recede America. Recede America. Sabi ko, it was quite interesting. Ano kaya yung ibig sabihin ng Recede America? So umupo ako, and then ganito pala ang nangyari po. So ang second point na gusto ko lang ibigay pasakalye, ay na magbalanse po tayo. Kasi yung palang ibig sabihin nila, yung Amerika nagpadala ng maraming missionary sa labas ng Amerika, nagpadala ng marami. Humina yung home base, Pastor Jojo.
humina. Hindi na nila nakakita na dapat magtayo sila ng mga bagong churches sa Amerika. Kaya yung home base humina. Ang daming susuportahan doon, wala nang sapat na logistics dito sa home base. So they were saying, let us reseed America with new churches. So ibig ko lang po sabihin, sana po, balanse po yung kasi minsan may nagsasabing yung mga local missionaries natin, bakit mukhang nabibigyan na lang ng pansin yung mga foreign? Pag may mga conference, parang sila yung highlight. Tapos yung mga local, ay medyo nasa sidelight. So, second thing, ibalanse po natin, pareho po nating suportahan, pareho po nating panalangin, pareho po nating palawigin po yan. Para tuloy-tuloy po ang smooth flow po ang ating mission. Having said that, let's proceed po. Doon po sa physics, di ba sa physics po, meron dalawang force tayong naririnig. Narinig ko po to sa isang mission conference din. Sabi nung pastor, yung tinatawag na centripetal force at saka yung centrifugal force. Di po ba? Yung pong centripetal, ibig sabihin yan, yan yung papasok na puwersa. Yung paloob. It's a pull, inward pull. Yun namang centrifugal, yun naman yung puwersa na palabas, apparent force. Yung pong palabas yan, outward push. So halimbawa po, hindi ba, yung gravity, hindi ba, papasok. Kung kayo naman ay nag-washing machine, pag pinaikot nyo yung damit, pinatutuyo nyo, tumatalsik yung tubig, di ba? Tumatalsik. Yan naman po yung palabas, di ba? So, katulad din po yan nung sa roundabout, pag nag-drive kayo roundabout, yung friction po ng gulong at saka nung kalsada, hinihila po niya paloob, minemaintain niya yung sasakyan sa loob. Pero ikaw na nakasakay, parang tumatalsik ka palabas habang umiikot po ng ganun. So ito lang po yung dalawang puwersa po. At alam niyo po ba ang sabi ng Bible? Go ye into all the world, Matthew 28. Ano pong puwersa yan? Palabas. Acts 1:8. But ye shall receive power and ye shall be witnesses. Paano po yon? Witnesses in Jerusalem, Judea, and Samaria. So palabas po. So yan po dapat ang maging puwersa na malakas sa mga churches po natin, mga pastors, yung palabas, the centrifugal force, na ang ating foresight, ang ating vision, ay laging palabas at wag pakamig. Hindi po ba? Ngayon, tignan po natin, paano po nagiging strategic po yung pong sa mga pastors, o lalo po sa probinsya, at kahit sinong mga simbahan po, pag tayo po'y tumulong sa mission, o kahit po mga members po dito, number one po. Number one po, yung pong, didiretso ko na lang po, andyan lang po yung verse, global outreach. Pakinggan niyo po ito. Mga pastor po, halimbawa, nasa bukid po kayo. Nandun po kayo sa isang lugar na dito nga po sa probinsya. Hindi ba ang utos ng Diyos, go ye into all the world and preach the gospel. Totoo po, kung doon lang po kayo mag-isa, hindi nyo kayang tuparin yung Great Commission. You cannot do that. Hindi ba? Impossible. Not one church would be able to do that. Kahit malaki pa yung church na yan. Pero mga kapatid, kahit nandoon ka sa lugar mo at nagtumutulong ka sa mission ng mga foreign missionaries, you are practically reaching the whole world. So it's a very strategic plan. Pag kayo'y tumulong sa mission, sa mga foreign mission and local mission, you are fulfilling the Great Commission. Kaysa nandun ka lang, maghihintay ka lang, pagkaya na namin. No. Ngayon pa lang, when you do that, regardless of the amount, you are now doing the Great Commission. Number 2, pangalawa po, is a generational witness. Ang pangalawa po, pag tayo po, marami tayong mga activities, hindi po ba? Marami tayong fini-finance, marami tayong binubuong ministries locally, which is fine. But my point is this, mga members, pag tayo po ay tumulong sa mission at nag-invest po tayo dyan, alam niyo po ang ginagawa natin? Nakikibahagi po tayo sa isang endeavor na nagpupundar po ng isang gawain na patay na tayo, patay na kayo,
yung gawain na yon na tinulungan mo at pinondohan natin, magpapatuloy po na magiging ilaw sa sanlibutan. It is very strategic. You are building something that would even outlast your life. You will be long dead and gone, and yet you will still be speaking loud and clear. So yan po, ang pangalawang blessing po when we partner with this mission work. Pangatlo po, adrenaline rush. Alam niyo na po ito, di ba? Yung sa Philippians po, hindi ba nagpapasala? Actually po, ang Book of Philippians, pag binasa niyo po ang Book of Philippians, it is a missionary letter. At ang pinaka-content niya, nagpapasalamat. It is a thank you letter. Yan po yan, ni Apostle Paul. Ngayon, sabi pa nga niya dyan sa verse 5, simula nung ako'y magsimula, ay sinamahan niyo na ako sa pamamagitan ng inyong support. At sabi pa nga niya dyan, hindi ba? Sa verse 15-16, at kahit nung ako'y napunta sa Thessalonica, at wala nang nagpadala ng support, di ba? Kayo tuloy-tuloy ang support nyo. Naalala ko tuloy isang pastor, sabi niya, Pastor, alam mo, ang hirap talaga mag-deputize. Punta ako sa isang conference, nirekomenda ako ng isang parang senior pastor. Aba, tayo ang lahat. Nakapag-commit right there and then, 20,000 a month. Pastor De Vega, 20,000 a month. Talagang inspired siya, talagang yung adrenaline niya, di ba? Kayo, pag nakakatanggap kayo, di ba? Iba yung, di ba? Iba yun, something, you know. Tapos, nung tinanong na siya ng pastor, sabi gano'n, oh Brad, kumusta? Kumusta yung support mo? Ala. After 3 months, wala na. Yung 20,000 na yun, wala na. Eh sabi ng isang pastor, pambira naman kasi, pinangakuhaan ka na nga, gusto mo, tuparin pa namin. Tama na yun. Ibig sabihin po, pagka nakakatanggap po si Pablo, doon po sa ano yun, nagbibigay ito ng encouragement sa kanya. It's a very strategic, you know why? Because nandun ka lang sa lugar mo, for all you know, yung palang mga pastor doon at missionary, give up na. Discouraged na. They're about to throw in the towel and call it quits, game over. Pero nung pagpunta nila doon sa ATM nila, pag ganun, uy, paldo. Nababago ang utak, hindi ba? Nababago, hindi. The Lord will alone. Gusto pa ng Diyos. So, you see, it's a very strategic. You know why? You are right there in your own local spot, and yet when you send those support, whether it's big or small, you are creating a different spirit. You are encouraging the missionaries to go on. Next, susunod po. Pang-apat po, logistical feasibility. Maliit pa lang kami, nagsisimula pa lang. Mahirap dito, puro gulay lang ang offering. Nya, awan ti kwartad to'y apo, nagrigat ti offering ito'y nagbasit laeng. Ito Manila, dakil ti offering yun. Sa nga deta ti kitaom. Sorry ha. That practice lang. Di ba? Ang isa pang strategic nitong mission, yung logistic feasibility, na kahit, alam niyo ba yung salitang, di ba, your fellowship in the gospel until now, ang ibig sabihin niyang business partners. Sa Tagalog sa atin, patak-patak. Di ba? Patak-patak. Naalala niyo si William Carey? Nung si William Carey, mayaman yan eh. Nung sabi niya, punta ako sa India, sabi ng mga kaibigan niya, wag, mahirapan ka doon. Ako, nagrigat mapanijay. Sabi niya, wag niyo akong pigilan, pupunta ako. Yun doon ang galing yung salitang, I will go down, you hold the rope. Bababa ako doon, hawakan niyo yung tali. So, ang maganda po dito sa mission, yung tinatawag na kahit maliit lang, patak-patak lang, ay malaki ang magagawa nyo. Paliwanag ko sa inyo. Galing po ako sa Surigao last week. Meron dong isang missionary nag-deputize sa Pilipinas 3 years. Punta siyang Ethiopia. But you know where he is now? He's back in Dumagat, in his local area, nagsaserve. Sabi ko, apay, talo-tawon ka nga, nagkasjay-kasjay. Naulaw ka rin, apo.
naramanam ti empanada, naramanam ti tarong, naramanam ti amin nga apa yan anya ti nangyari? Discouraged na pastor. Alam mo niyo nangyari, 3 years, nasayang. Kasi tignan nyo, 3 years siguro kasi, hindi pa niya nare-raise yung kanyang kailangan. Sa kakaikot niya, hindi pa niya na-raise, na-discouraged na, bumalik na lang sa dinagat. Samantalang, kung siguro yung mga simbahan na nag-iisip na ay maliit lang kami, hindi pa namin kaya. Kung lahat siguro yun, naghagis, nagpatak, baka nabuo yun, nakaalis yung mama. 3 taon siyang bakasyonista, sipin mo naman yan. Nag-ikot-ikot lang, di ba, pastor? So ibig sabihin po, kahit konti hindi po yung palakihan. Ang totoo nga niyan, ganito mas mahirap nga po yung simbahan na ang laki ng support, malaki-laki ang support, kapag doon ka nagdepende, tagilid ang laban mo, tagilid ang bangka mo. Bakit? Pag nagka-problema yung mga simbahan na yun, kita nyo yung baklas ng support mo. Di ba? Samantalang kung yung nabuo ang support mo at marami doon, patak-patak lang, maliliit, pero marami, kahit 5 pa ang mawala doon, hindi mararamdaman ng gusto. Hindi ba? Apay, basit laing kitam? Anya, no adudan, no aduti ikabil jajayan nga basit, umadumot laing. Hindi ka di? So ganun po yun. Kaya, mga pastor, saan man po, huwag niyo pong tignan yung kakayaran. Ang totoo nga niyan, mission pa lang kayo, mag-support na kayo. You see? Apay, you create a culture. You create a culture in the church. You know, sabi nga, train up a child. Yung church mo, pag na-train ng mission yan, ay garabe yan. Baliit pa yan, pag lumaki na yan, talagang missionary minded yan. Kaya sa mga ibang nga agurayak pa nga aduti offering, awan. Sasabihin ko sa inyo to, kahit na malaki ng church mo katulad dito, marami pa rin pangangailangan ng hosana. Ganun lang yan Maliit o malaki, ang pangangailangan laging meron. Kaya, very strategic. Bakit? Kasi sa mission work, kahit maliit lang, pwede. Next. Ang 5. Ito pa isa. Ito yung sasabihin ko sana kanina. Sorry. Yung deputation ng mga pastor natin, ang tagal. Hindi ba? 3 years, 4 years? Paano nyo naisip yun? Sa totoo lang, meron, yung sinabi ko sa inyo kanina, hindi lang yan isolated. Meron pang iba na tumitigil, hindi nagtutuloy kasi nga, nahirapan na sa tagal Alam nyo ba yung mga Mormons? Mag-chismis muna tayo. The Good Samarites muna tayo. Di ba? Di ba yung mga Mormons, taon-taon yan, pag nagpakawala yan ng missionary sa buong global missions, 100,000 yan. Pag nagpakawala yan. Dahil sa kanila, 2 taon ng buhay nila, 2 taon, binibigay nila yan. Donated yan sa kanilang religion. At saka pag sila pumunta sa ibang bansa at sa ibang lugar, at their own expense. Ganun po sila. May mga kulto may mga kulto po. Halimbawa, itong bansang ito, sarado, iron curtain o bamboo curtain, sarado yan, hindi makapasok. Sa border po niyan, nag-i-standby na dyan ng mga kulto. Nagre-ready na sila dyan at pinag-aaralan na yung kultura and everything related sa pagpasok. Para pag bumukas yung kurtina, pasok na agad yung mga kulto. Ibig sabihin, no time wasted, redeeming that. Tayo, pag dumating, nagbukas na yung ganito, tsaka pa lang tayo magsasabi, kasi ikot pa ng 3-4 na taon. Hindi kayo maganda someday na, Pastor Jojo, baka pwede mong pangunahan ito. Mag-provide ka ng 3 maleta. Di ba? Baka lang. Hindi. Kung pumunta ko sa church sila, parang palasyo din yung, grabe yung mga simbahan dito, parang mga palasyo. Di ba? Kaya wag nyo sasabihin provincial lang. Sa totoo lang, nalulula kami sa inyo. Pag pumunta kayo sa Manila ngayon, baliktad na, pastor ha, baliktad na.
Sabi nga ni Pastor kanina, ni Pastor tsaka yung isang member niya, Pastor, hamo nga malagipin, at dati time nga ijay pasukin nakpay. Ijay, tama ba yan, Pastor? Nag-preach ka ijayin. Ay, kung nga malagipin, Apo, nagbayag jajayin. Siguro, kaya hindi ko maalala yon, maliit pa yung lugar mo, di ba? Nothing nothing special, di ba? Pero pag napunta ka naman ng ganito, hindi ba? Bukod sa inggit na inggit ka na, hindi mo na makakalimutan ito eh. Hindi ba? Kaya kung kayong mga taga Manila, pag uwi nyo, tignan ko lang kung makapagyabang pa kayo. Kaya Brad, salamat. It is a rebuke to our pride. Thank you, thank you. Sige, gandahan nyo pa. Sige. Grabe kayo, lupit nyo. Kaya ang haba ng panahon, sana time will come, Pastor Joe, di ba? Meron na tayong standby fan so that when God calls someone, ready to go, qualified, everything is supportnahan na natin. Hindi, nag-iikot pa, kawawa naman, nagtatawag-tawag pa, ganito, pwede ba ako dyan? Hindi ba? Kawawa. 3 taon nang nasasayang, 4 na taon. Yung pera na offering pa doon, ang daming nagagastos doon, pabalik-balik pa doon sa pupunta niya, merong ocular pa. So look at the money that is being wasted. Effort, energy, blah, blah, blah. Ang dami. How I wish one day, Brother Jojo, if you can come up with a plan, with a strategy, na meron tayong common fund, time will come na ang mga pastors, wala na mga boundary, wala na mga wall, oy, kanino ka? Isa na lang tayo at magkaisa tayo sa isang common vision so that we would hasten the gospel. Sana po. Kaya yung deputation table, pag nagpatak-patak tayo, napapabilis natin yung mga missionary na makapunta na sa mga mission field nila. It's a very strategic. Number 6. Ito, gusto ko ito. I-create siya ng creative synergy, di ba? Bakit? Sabi ng Philippians 1:27, striving together. Di ba? Isipin nyo ito. Pag kayo po ay nag-support ng mga missionaries, local and foreign, ang daming nagpe-pray. Napansin nyo ba Napansin niyo po ba ito? Yung Matthew 28:19, ano ang kanyang president o yung premise niya? Bago sinabi ni Jesus, go ye into all the world. Ano sinabi niya, Pastor? All power is given unto me. And because all power is given unto me, go ye. Acts 1:8, anong sabi doon? But ye shall receive what? Power. Di ba? And then pag na-receive niyo yan, ye shall be my witnesses. So you see, yung ating gospel outreach, yung ating mission program here and abroad, ay nakapounded dyan doon sa power of God. So what does it say? It's not facilities that makes it, not programs, not strategies. At the end of the day, the thing that rolls on the gospel wheel is the power of God. And so the point is this. The point is this. When you support more missionaries, mas maraming nagpe-pray kasama nyo. Pinagpe-pray kayo. Kayo rin naman, pinagpe-pray nyo sila. In short, we create a pandemonium of prayer warriors. Lahat tayo rito na nagsusupport. Imagine, thousands and thousands all over the world, different nationalities, different places, together with one heart, with one pulse, we bring our hearts to God. And that creates a synergy. Sabi nga, the sum of, ano yung sinabi niyo? Yung, the whole is greater than the sum, ano yan? Ano ba yun? English kasi. The whole is greater than the sum of its parts. Tama po ba yun? Ibig sabihin, parang voltage 5, para mas madali natin maintindihan. Di ba yung si voltage 5, 5 sila, 5 ba yun? O, pag isa-isa lang, kailan lang. Pero pag pinagsama mo yung 5, magkakaroon ng ano yan, wow. Hindi ba? Ganun po yun. Parang ganito lang eh. Ito mas madali, itong daliri. Tingnan itong daliri, hindi ba? Itong daliring ito, naalala ko yung sa Peanuts, yung cartoon, nanonood yung babae, sabi niya, pagdating nung kuya niya, uy, lipat mo nga yung channel sa NBA.
condolence Thunder tsaka Lakers. Kaya po ako nangihina sa totoo lang. Sabi niya, lipat mo nga. Pambira kararating mo lang eh. Nanonood ako eh. Mamaya ka na. Hindi, please lang, may hinahabol lang ako. Sige na. Kuya naman eh, siga ka talaga. Sabi niya, ayaw mo ba talaga? Mamaya ka na, kararating mo lang eh. Sabi niya, tignan mo to. Huwag kang kukurap. Huwag kang kukurap ha. Eh bakit? Ano yan? Basta't huwag kang kukurap. Tignan mo lang yan. Tignan mo lang yan. Huwag kang kukurap. Tignan mo. Tignan mo. Kuya, anong channel ba? Sabihin mo kagad. Pagkalat-kalat tayo, so when we tie to each other and create a interlink and we bring this burden to the Lord, it creates an impact. Number last. Panghuli po, product awareness. At the end of the day, ano ba ang produkto natin? What do we want to produce? Ano ba ang produkto natin? You know what? Sabi ni Jesus, the laborers are few. The harvest is plenty. Laborers are few. Ang kailangan talaga natin, laborers. Kasi nalulungkot ako kasi when I grow up, I would like to be an engineer. When I grow up, I will be a nurse. I'll be an architect. Palakpakan! Eh, may naligaw na isa doon. When I grow up, I think I'll be a pastor. Ay, kawawang bata. Mga young people sa inyo to. Young people, young men. Ang pinakamahalagang trabaho dito, souls. Okay? Now listen. Pero bakit ang mga kabataan natin, pag tinanong mo, ano gusto mong gawin sa buhay mo? Yun, mga kurso, ganito, doktor. Diba? Para bang, pag may naligaw na ministry, para bang, jackpot! Para bang, hindi ba? Bakit ganun? Eh kung yung gawain ng ministry, ang pinakamahalaga, at ito yung gawain na hindi lang ikaw engineer na nagpagawa ng tulay, tas mawawala na. Hindi lang ito architect na gumuhit ka ng napakagandang katulad nito. Architect, ano naman kami? Di ba? Ang ganda-ganda nito. Pero sa totoo lang, mawawala din ito. Lilipas ito. Everything that man crafted and everything that man builds and everything that man has, sa mundong ito, one day will be gone. Pero yung ministry, ito yung kurso na lahat ng gagawin mo connected sa soul, church planting, kahit patayin ka na, wala na ito, nasa langit pa. Eh bakit walang tumutugon? Sinabi na ni Jesus, kokonti, mas malaki ito. Tsaka maganda sa ministry, ang boss mo, hindi si Henry C., hindi si Lusutan. Ang boss mo, ang God mismo. Oh, may gaganda pa ba dyan? O sabihin nyo, takot pa ba kayo ngayon na, oy, pagka-pastor, walang makakain, walang ganito. Oy, tignan nyo naman to. Oh. Sabi, kanina tinitignan ko itong chandelier na to, binibilang ko yung ilaw. Abi, kasi dami ng ilaw ng simbahan namin. Oh, chandelier lang yan, iisa pa lang yan. Napaka-karnal ng simbahan na ito. Pastor Bishop, mag-preach ka nga tungkol sa Corinthian Church, please. Kidding aside, what I'm saying is, if that's the greatest course, kaya nga pagka meron kayong missionaryong pumupunta,
Meron missionary rin pumupunta, nagte-testimony, binabasa nyo yung prayer letter, pinakikita yung kanyang field dun sa mga video-video nila. We are presenting to them the real job na kailangan nating gawin. Yan, we make them aware of the product that we need to produce. Yes, we can produce a lot of things dito, pero ang kailangan natin, mga missionary, mga pastors, mga workers, because sila ang magtatayo ng mga simbahan na katulad nito. So pag kami tumawag sa inyo, uy, pastor, ganito, pwede ba pumunta dyan? Gastos na naman ito. Huwag ganun. Pagkakataon yun to let your people be aware kung ano talaga ang trabaho natin. You see, kaya nga po hindi ba? Because you see, ano lang to, pastor, with due respect lang ito, due respect lang. Isip-isip lang. Kasi tingnan nyo, si Pastor Proby, di ba? Dito. Halimbawa lang ito. Ano lang ito? Yung just pushing it to the extreme. Na, biglang nagkaroon ng malaking problema, pastor. Halimbawa lang, nagkaroon ng malaking problema. Di ba? Malaking problema. And then suddenly, nagkaroon ng gulo, ganito. Imagine yung ganda. Samantalang kung si pastor, di ba? Nag-produce ng missionary, ng mga tanim ng church doon, tanim ng church doon, tanim ng church doon, tanim ng church doon. Kahit na mawigwig ng konti rito, pero meron na doong mga gawain na na-establish sa Sydney, sa Hong Kong, saan pa ba yan? Australia, kung saan pa yan. Hindi ba? Kesa naging cathedral type mentality ka. But when you spread it around, challenge people to move out. That's the best way that we can reach this world. Kaya nga meron ko isang alam na church, alam mo pastor, dati may isang simbang amok, no umadudan, nagbasit ti simbaan dan, ni umaduda, ti inaramid na, di member nga na ijay ti balayda, ijay. Naintindihan ba ako? Mayat. No, kuna na. Oy, awan ti lugar tayo ito, nagbasit ti simbaan tayo. Sino ti dito yung tibalay dakit ijana bandana dyan? Adali mga pamilya. Ala, mapang kayo jayan. Ikaw kayo ti preacher. Ti simbaan kayo, agrugi kayo ti simbaan ni jayan. Kasi kahit ipamigay mo yung pastor, parang kangkong yan. Dadami ulit ito. The Lord will replenish. That's how it works. But my point is this, we need pastors. Kulang na kulang. I'll close with the verse. Yung Matthew 9:38. Anong dapat natin gawin? Kung kulang ang manggagawa, isipin nyo na lang, pastor, ayaw ko magsosorbe ako ng konti. I'll close. Tapos na ako. Nung kami po nagsimula, 42 kami. Nung natapos kami, 3. Pastor De Vega, ilang kayo nung nagsimula kayo? 20 plus, natatapos, 3. Pastor, sino rito ang gano'n ng kasaysayan? Sino pong gano'n ng istorya? Na nagsimula kayo ng marami, pero nung magtapos na, ilang piraso na lang. Sino pa po mga gano'n? Uy, tsaka kayong mga young men, baka nag-iisip kayo, naninervyos kami, baka mahirap yan, mahirap magpastor. Pakita ko sa inyo to. Sino sa inyo mga pastor dito, nang hindi pa kayo pastor, inambisyon nyo magpastor? Taas ang kamay. Kita nyo? Mga walang ambisyon to eh. Hindi, ibig ko sabihin, don't get me wrong, ibig ko sabihin, wala sa isip nilang magpastor. But suddenly, dumating sila ng camp na ganito, conference na ganito, God spoke to them, break through their hearts, and then they created that. God shifted them to something greater. Yun ang ibig ko sabihin. Mga pastor, tanong ko kayo. Kayo ba noon magagaling kayo magsalita? Ibig sabihin, pag umarap kayo sa tao noon, okay ba kayo noon? Mahihain kayo? Mahihain din yung mga huwag nyo sabihin ng ganito. Di ba? Noong pagpapinano mo yan, hindi namin kaya, pastor. Sa young people lang, hindi. Ngayon, pag nag-preach, 2 oras na, pinataalis mo na, ayaw nang umalis. Walang iya na. So makikita natin. Hindi, ipinakikita ko lang sa inyo mga men, na wala sa amin nagkagusto nito, pare-pareho kaming napunta rito.
Hindi namin alam na isang araw magiging tatawagin para magiging kinakasal. Di ba yung lalaking kinakasal, di niya alam kung anong nangyayari sa buhay niya? Di ba? Basta't lumalakad lang siya doon. Di ba? But in God's sovereign plan, if you choose, sabi niyo, hindi ba calling yan? Let me show you something as I close. We need you. Sana po maraming tawagin dito. Maraming mga Bible school dito. Mag-aral kayo. Hindi nyo pagsisisihan itong sinasabi namin. Hindsight, 10 years from now, you would look back and tell, I'm glad I made the decision that night. Let me share with you Matthew 9:38. Tapos na po ako. May pa tayong preaching. Ang una nating gawin, sabi ng Diyos, eto ha, para daw magkaroon tayo ng laborers. Anong dapat gawin? Pray to the Lord of the harvest to what? To send forth laborers. So, sinabi ni Jesus, kulang ang manggagawa, ang dami, milyon ang namamatay. Pero sabi niya, ay itong solusyon. Humingi kayo sa may-ari ng harvest, God the Father, to send forth laborers. Pray. Yan lang yung prayer request ni Jesus. Iisa lang yung prayer request niya sa atin. Meron lang akong tanong. I hope you won't mind. Sino po sa atin nagpe-pray every day na magpadala ang Diyos ng manggagawa? Iisa. So, dalawa. So, we missed. Paano magpapadala ang Diyos? Hindi tayo nangihingi. Yun ang sabi niya. Ang harvest, kanya yan, hindi atin. So, sa kanya tayo manghingi. Siya ang may-ari ng trabahador. So, I pray to the Lord that we'll do that. Pakipost mo nga yung last slide, ma'am. Sir, whoever you are. Yung po, oh. Kaya nga po, di ba, may mga churches ngayon, meron sila ng Projectile 938. Pray for laborers. Every 9:38 in the morning, kasi Matthew 9:38 yan eh. Matthew 9:38. Every 9:38 in the morning, 9:38 ng gabi, yung mga cellphone nila naka-alarm, tutunog yan, at pag tumunog yan, kahit saan siya, kahit anong ginagawa niya, bubulong siya at sabihin niya, Lord, padala ka ng mga gospel workers. Sana po, lahat tayo, gawin po natin yan. Let us try to bombard heaven. Let us try to knock on heaven anytime, all of us, all over the world. Marami na pong simbahan to. And tell God, God, give us workers. That's God's formula. And then, close. Balik niyo po, pakibalik po doon sa verse. Ang sabi po dyan, pray therefore the Lord of the harvest that He will send forth. Alam niyo pala itong send forth, Pastor De Vega. Ang Greek word pala niyan, ekbayo. Yung send forth. Ano po yung salita na yan? Yung salita pong yan, ang ibig sabihin, thrust out. Kumbaga sa Tagalog, pagtulakan mo. Kaladkarin mo. Yung ginamit, same word, when Jesus cast yung mga money changers, same word, He cast them out. Same word. Nung pinalayas niya yung demonyo sa Luke, same word. Tingnan niyo po, same word. Pinalayas niya yung demonyo. Meron itong konting element of force. Kasi ang mga tao ngayon, centripetal. Nalo niyo kantang My house is full, but my field is empty. Pag narinig yan, di ba, meron akong gusto ron. Ang mga tao daw, yung mga children, nasa paligid ng lamesa. Nasa lamesa sila kasi ang daming pagkain eh. Ang daming pagkain doon. Pero ayaw nilang tumingin doon sa bintana. Nandoon nagugutom ang mga tao. They're dying and going to hell. But they're enjoying the luxury, the extravagance of the round table provision in my Father's house. Anong sabi doon? Push away. Push away from the table. Push. There's a force, element of force. Parang ganito yan, Lord. Hindi lang basta magpadala, Lord. Pwede ba? Kalad ka rin mo. Why? Because our nature doesn't think of going out. Our nature to stay around the table. I hope tonight, and even during this conference, God will thrust out some of us
Kahit na medyo napipilitan, ba't ka naman mahiya, pastor? Kung yung pinilit mo nga, pero sa ikabubuti naman niya. Di ba? Yun ay para sa kaharian ng Diyos. There's nothing to be ashamed of. I hope and pray that God will force some of us and create a change. Lord, thank you. Bless the service tonight and even until tomorrow night. In Jesus' name, amen. Grabe. Thank you po. The measurement of a church is not its seating capacity, but its sending capacity. Minsan po sa ating mga gawain, pagka umangat ng 550, 100, 150, we feel blessed to have such an attendance, crowd, members in our church. There's nothing wrong in celebrating the victory, but it is wrong when we got consumed and stalked by that. Kaya palagi ko pong ichina-challenge sa inyo, members, I hope you're listening. Nasa labas po lahat ng mga members ng HBBC. Malayo na tayo, pero malayo pa. The reference, the basis, the comparison is not our church to another church, but our church to the field. Huwag po nating i-compare ang ating church sa ibang church. At sabi natin, malaki na kami. Hindi po. Because if this church, for example, the seating capacity is 500. What is 500 with 45,000 population in Bacara? Always, the comparison is looking out, the field. It's always the field. I believe tonight, God spoke to our hearts. We need to evaluate our perspective. The perspective of ministry is not about success. It's about souls. Ulitin ko po yon. The takeaway po, Pastor. This is takeaway from your message tonight that God gave through you. Our perspective, pananaw, sa ministry is not about success. It's about souls. We can build buildings, buy properties, acquire a lot of things for our churches. We call it a success. But it's still all about the souls of man. I believe we should evaluate our perspective tonight. Kung sa ating mga churches, masaya na po tayo, maganda ng kapilya, air condition, we feel so satisfied. That is a success syndrome. We must be driven by the passion and compassion to reach the souls in our local communities. And aside from local communities, trust out. Napakaganda, trust out around, alam pang sinasabi ko to, tumitindig tong balahibo ko, pastor eh. It's really my prayer. I'm 40 years old, 41. I just turned 41 last May. Sabi ko sa church, may God use my life. Ito po hindi ko sinasabi para ipagyabang, but it's a personal prayer in my heart. What if every one of us would pray the same? And the prayer is this: Lord, please allow me to reach 1 million souls for Christ in my lifetime. What if each one of us will pray for that? Imagine nyo po, no? Let's evaluate our perspective. Let us evaluate our priorities. Tama po yun eh. Lahat po is always an investment for souls. Only what's done for Christ will last. And what is that thing that will last? Dalawa lang po ang maglalast forever. Scripture, heaven and earth pass away, but my word will not pass away, and the souls of men. Kaya po, for the sake of the Great Commission, for the sake of the souls of men, palakasin natin ang ating mga churches so that we can reach more together. Synergy for the Lord Jesus Christ. And 3, let us establish our prayer. Natouch po ako doon sa project, ano po yun? Projectile 938. We will adopt that in HPBC.
Hindi ko po alam kung kaninong konsepto. It doesn't matter. What matters most is the concept that would produce a result that delights the heart of God. Still, souls and soul winning and church planting is the nearest and the dearest to the heart of God. May God help us to never drift away, to never be distracted or even discouraged, demoralized for this great work of God. Pastors, let's renew our commitment to reach the souls in our respective communities. Tumayo po tayong lahat, please. Do you know how to play the song? My house is full and my field is empty. I'd like for you to come forward tonight if God spoke to your heart. Lapit po kayo. And if God is calling you for the ministry, come forward tonight. But the pastors will come. There is peace and contentment in my Father's house today. Lots of food on His table and no one to turn away. There is singing and laughter as the hours pass by. But a hush comes the singing as the Father sadly cries. My house is full, but my field is empty. Who will go and work for me today? It seems my children want all to stay around my table, but no one wants to work in my fields. No one wants to work in my fields. It's really very unfortunate. Very sad. Nag-ibang perspective pati ng mga young people ngayon. Naging success syndrome. Everyone wants a successful life. We've been carried by the current, the influence and wave of this world. It is success syndrome. Nag-iba yung perspective, nag-iba yung priority. Iba na rin ang mga prayers ngayon. Malayong malayo sa puso ng ating Panginoon. The house is full, but the field is empty. There are still many empty fields today. And God is saying, who will go for me today? Will you respond tonight? Pwede ba sa ating mga kabataan at sa ating mga members? Ako po, if God will call the young people in our church, gladly we will train them, send them out, and support them. Will you say to God and tonight and say, Lord, here am I. Send me. Tama na tong success syndrome ng buhay ko. Tama na tong pagiging ambitious ko. I'll give my life away to tell the world of the love of Jesus that they may know Jesus Christ. Is there any one of our young people tonight, kahit sa baba o dito sa taas, who will say, Lord, here am I. Send me. Meron po ba? Raise your hand. God is calling you. Yes. Please come forward, please. Come forward. Here am I, send me. Hindi po ito pagiging emotional lang, ha? It's not being driven by emotion, but it's driven by the truth and a reality. Very sad reality. The field is empty. 8 billion. Ilan ang mga totoong nangangaral ng Ebanghelyo? God is calling you tonight. Amen. Come on. Praise God. Come on. Kung nasa baba kayo, please find your way. Umakyat po kayo rito sa taas. Come on. Akyat kayo rito sa taas. If God is calling you for the mission field, here am I, Lord, send me. Personally po,
I surrendered my life when I was 14 years old. Pumasok po ako ng Bible college. Di ko muna tinuloy yung high school. But God allowed me to finish my high school. I wanted to be a lawyer. I wanted to be an engineer. I wanted to be a doctor. I'm a pastor's kid. Pwede kong sabihin mahirap ang ministry more than any one of you because I saw how difficult the ministry was back then with my dad, with mama. Bisikleta dama pa nagbisita. Tricycle, apakahirap. Pakita mo ang mga membro, aawayin ang nanay mo, ang tatay mo. Wala kang magawa, kundi umiyak lamang. Sapagkat hindi ka pwedeng gumanti. I could have said, I don't want the ministry. Pero mas matimbang ang calling ng Diyos. The burden for the field. And I said, God, here am I. Send me. And totoo po, hindsight, tama po yung sabi ni Pastor E.T., looking backward, hindi po ako nagsisisi. If God will give me another chance to live all over again, I will still choose to give my life for the souls of men. Let's sing the second verse now. Push away from the table, look out through the window pane. Just beyond the house of plenty lies a field of golden grain, and it's ripe wine unto harvest. But rivers, where are they? In the house. Oh, can't the children hear the father sadly say? Everybody sing, everybody. My house is louder, please. But my field is empty. Who will go and work for me today? It seems my children all want to stay around my table, but no one wants to work in my field. No one wants to work in my field. I'm so glad ang dami pong mga members ng HBBC na nag-forward ngayong gabi. Palakpakan po natin. I'm so glad. Alam niyo po, sa akin din pong pagpipreach sa mga iba't ibang mga churches, Luzon, Visayas, Mindanao, nakita ko po ang isa sa mga reklamo ng mga pastors, bibihira nagsusuko ng buhay ngayon. Yung mga Bible college na dating punong-puno ang mga dormitories. Ngayon, ni 1/4, wala. Anong nangyari? Recently po, the Lord allowed me to see a cause. Why the mess? Why the problem? Our churches became very established. Our members became so blessed. We never intended a negative connotation on this, but it left a negative impact. We would say, tingnan nyo yan, engineer, pero napaka-faithful. Doktor, pero grabe ang kanyang dedication. We left an image to the young people. Gusto kong maging ganon. Wala nang nangarap maging pastor. Sabi ko, I will never call you any more engineers. I'll never call you doctor. I never call you attorney. I'll call you brother. I'll call you sister, tito, tita, because you're much older than me. But it's about time that we highlight the high calling of becoming a pastor once again. And hopefully in the coming years, we will fill up our Bible colleges with students who will prepare themselves and go win the world for Christ. Amen po ba? Tulungan po tayo mga pastors. Let's pray together. Panginoon, i-bless niyo po ang lahat ng mga kabataang ito who signified their heart's desire and burden. Tumapit at sinabi, Panginoon, I see the need.
I feel the burden, but most especially, I felt the heartbeat of God. And tonight, I'm giving my life. Here am I. Send me. Panginoon, I believe this is more than just being emotionally carried, Panginoon. Kundi ito po ay dahil sa established truth na aming narinig ngayong gabi. Thank you, Lord, for once again reviving our vision to see at right perspective the priority of our churches and the very prayer of your church. A prayer that should reflect the prayer request of Jesus Christ. Oh God, call and send more laborers into the harvest. Maraming salamat, Panginoon, in Jesus' name. Amen. I'd like for you to go with Pastor Dennis. Asan na si Pastor Dennis? Pastor Dennis, okay. Sumama kayo sa kanya. Alright. Palakpakan po natin. Marami pong salamat. Amen. Wow. What a revival tonight. Kamakailan lang po actually, we had our youth camp. Yun yung passion, battle cry, at naging burden po ng pastor na ito. At napakasaya. Alam niyo po, more than 60 surrendered their lives during that camp. I long to see once again the Bible colleges filled with students and training to become soldiers and laborers for Christ, ready to go win the world with the gospel of Jesus Christ. Sabi ko, Lord, please use me in my generation. Amen po ba? Grabe. Let's sing that song once again, please. My heart is full. My house is full. There is peace and contentment in my Father's house today. Lots of food around my table and one turned away. There is singing and laughter as the hours pass by. But a hush comes the singing as the Father sadly cried. Chorus now. My house is full, but my field is empty. Who will go and work for me today? It seems my children all want to stay around my table, but no one wants to work in my fields. No one wants to work in my fields. Sa atin naman mga members, ang challenge, don't be consumed by the busyness of job and work and studies. Don't forget your mission wherever you are. Spread the gospel. Share the love of God. Make a difference for Christ. Sing that song, To the Work, To the Work. Amen. Ready? To the work, we are servants of God. Let us follow the path that our Master trod. With the balm of His counsel, our strength to renew. Let us do with our mind what our hands find to do. Toiling on, toiling on, toiling on, toiling on. Let us hope, let us watch, and labor till the Master come. To the work, let the hungry be fed. To the fountain of life, let the weary be led. In the cross and its banner and glory shall be. While we herald the tidings, salvation is free. Toiling on, toiling on, toiling on, toiling on. Let us hope, let us watch, and labor till the Master comes.
salamat po. You may be seated. May mga pastors po na dumating pa today. I'm so glad my father-in-law, Pastor Abe de la Cruz, is with us tonight. Dad, magandang gabi po. Ayan. Ang father po ni Ma'am Kay, praise God, from Santiago City, Isabela. Opo. Sino pa po yung dumating just today? Pastor Jerome, my compadre. Belated happy birthday, Pastor Jerome. Pakita yun. Pastor Jerome Castro. Amen and amen. Praise God. Marami pong salamat. Let's listen to the choral. Bagamat ang mundong ito ay puno ng luha, hirap at lungkot, may tahanang inihanda ang Diyos para sa kanyang mga anak. Doon, wala ng sakit, kasalanan o luhang papatak. Sa halip, kapayapaan, kagalakan at walang hanggang pagpupuri sa ating Panginoon ang naghihintay. Naway, ito ang maging ating hangarin at pag-asa, sapagkat may dakilang pangakong inihanda ang Diyos para sa atin sa langit.
Nabitin tayo, no? Sana isa pa. Sabi nga ni Bishop, nasa lupa pa ba tayo? Wow, what a blessing. Praise God, mga kapatid. Let's sing that song, Mansion Over the Hilltop. Awitin po natin. Let's all stand together. We'll sing the first and the last. I'm satisfied with just a cottage below, a little silver and a little gold. But in that city where the ransom will shine, I want a gold one, that silver line. I've got a mansion just over the hilltop in that bright land where we'll never grow old. And someday yonder we will never more wander, but walk on streets that are pure as gold. Don't think me poor or deserted or lonely. I'm not discouraged. I'm heaven bound. I'm but a pilgrim in search of that city. I want a mansion, a robe and a crown. I've got a mansion just over the hilltop in that bright land where we will never grow old. Amen. And someday yonder we will never wander, but walk on streets that are pure as gold. Amen. Grabe, you may be seated. Kaninang hapon po, parang bukal ng karunungan patungkol sa pastoral leadership ang aming natanggap sa ating main speaker. Praise God. And tonight, we are very excited to receive what God has in store in His heart for us tonight. Make sure po ng lahat ng nasa baba, wala na pong tumatayo-tayo dyan, o lalakad-lakad, o nag-uusap-usap. Ano po? Our ushers will be very alert na kuldingan na kayo nukwa kakabsat. Kaya we give high regard, reverence, and respect to the Word of God. May God speak to our hearts tonight as we welcome back Bishop Freddy De Vega to share with us the Word of God. Amen. So, good evening, everyone. Wow, what a message. Amen. Pastor Edwin, thank you so much. Pinaalala niyo po sa akin, April 1985, the Lord used that specific verse. Pray therefore the Lord of the harvest, that He will send forth laborers into His harvest. April 1985, when I decided to surrender my life sa full-time ministry. And it is really our joy to see na ngayon po may mga tumugon muli sa pagtawag ng Panginoon. I really appreciate all the messages mula pa po kaninang umaga. Actually, kahapon pa. At masasabi ko po, ano pa ang hahanapin natin sa conference na ito? So once again, purihin ang Panginoon. Palakpakan po natin ang Hosanna Bible Baptist Church for hosting a conference like this. Very powerful po, Pastor Edwin.
Tan, thank you so much. At medyo, alam niyo po, yung emotion ko po kanina, because again, the Lord reminded me na ang decision ko po way back 1985 ay tamang desisyon. You know, sabi po nung mga kaibigan ko at maging parents ko po, dahil persecuted po ako that time, at yun po, ang sabi ko po kasi noon, gusto ko paglaki ko maging abogado. Yun po talaga ang pangarap ko. Yun po yung ambisyon ko. Kaya hindi po ako tumataas ng kamay. Sino sa inyo ang may ambisyon na maging pastor? Hindi po ako tumataas ng kamay. At nakita ko marami pala rito walang ambisyon. Ano ho? Well, yun po ang gusto ko talaga. Paglaki ko, maging abogado ako. At alam niyo po, parehong hindi natupad. Hindi natupad na naging abogado ako. At hindi rin po natupad yung paglaki ko. So, dalawang bagay po. Opo, doon ko na-realize na dapat pala talaga, mali pala yung paglaki ko. Dahil walang katiyakan ang sino man sa atin na lalaki tayo. Kaya po, ang gaang ng loob ko kay Pastor Ando. Sapagkat kami po ang nagkakaintindihan. Hindi po namin minamaliit ang isa't isa. At kung merong mang mamaliit sa amin, magdudugtong kaming dalawa para po tapatan kayo. Ano po? So, kaya again, thank you so much from the bottom of my heart. Thank you so much, Pastor Edwin Tan. Lagi po kayong pagpapala sa akin. I really appreciate your life, your ministry, and I can say, yung makita ko pa lang po kayo ng mga pastor na talagang nauna po sa amin, talagang nakaka-inspire, lalo na po sa pagpapatuloy po ninyo, hindi ko nakita na yung pong masasabi nating ningas ng inyo pong espiritu. Actually po, kahit nag-iilocano kayo kanina, parang nag-iiloko, tama? Nung nag-iiloko kayo, na parang ang pakiramdam ko, niloloko nyo na po kami. Naiintindihan ko pa rin po, Pastor. Hindi ko maintindihan na naiintindihan ko po. It is the Spirit and I really appreciate your heart. Sabi ko nga po, yung magkasama-sama yung mga pastor, tapos mafe-feel nyo ng Spirit po, walang paligsahan. Okay? Ang Spirit po, mga kapatid, ay ang magpalakasan. Kasi kung magpapaligsahan tayo dito, ibahin na natin ang pangalan. Gawin na natin contest to, wag ng conference. Diba? Ang tawag natin dito, churches or church strengthening conference. So, wala tayo sa contest. Hindi po kumuha ng mga preachers para magpaligsahan. Kumuha po ng mga preachers and I believe ang Hosanna Bible Baptist Church, talagang they prayed earnestly for this conference. In fact, yung investment nito hindi natin matatawaran. Diba? Huwag nyo na pong itry na mag-isip at kukwentahin nyo po kung magkano po ang gastusin sa conference na ito. Mga kapatid, sa tingin ko po, mga kapatid, mahihirapan po tayo na isipin na mayroong church na handang mag-invest ng napakalaking halaga sa layunin at sa kanilang goal na mapalakas po ang bawat isa sa atin. Amen? Pangalawang gabi na tama? Pangalawang araw na po ito, mga kapatid. So, in fact, doon pa lang sa time ng kainan, kundi talaga matibay-tibay ang loob ng host at makikita kung paano tayo mga kumakain, palagay ko po, baka bumigay po sila. Pero grabe talaga ang puso nila. They are very happy to see that everybody is enjoying, everybody is actually considering this conference as a great blessing sa bawat isa sa atin. I for one can say, isa po ako sa speakers, pero ako po ay isa sa pinalakas at pinagpala po ng Panginoon. At pansinin niyo po ho, it is always good na sa conference, medyo observant din po kayo. And at the same time, maging sensitive po tayo. Tingnan niyo po yung pagkakaugnay-ugnay ng mensahe. After my preaching, kagabi, and then kaninang umaga, nag-preach po si Pastor Ando, at talagang yung magkasunod na preaching po nila kanina, remember, di ba, I am doing a great work so that I cannot come down. And then, nung nag-preach po si Pastor, kitang-kita ko yung connection
nung pong mensahe, mga kapatid. At yun nga po, dahil dakilang ministry ito, dapat maging mga cheerful givers tayo. Amen? And ngayon po, ang pinag-uusapan and in the introduction of Pastor Edwin Tan, he mentioned to us that when Pastor Proby called him, ang isang sinabi po niya, ang pinaka-goal at objective nito ay ang matawag ang bawat isa sa pagkakaisa. Okay? Because it is really great and wonderful to see that the laborers of God, di ba, we are working together for the furtherance of the gospel. Hindi para po ibidaan kahit sino, mga kapatid. It is really for the sake of the gospel. Kaya sobrang blessing po, mga kapatid. Kaya nga sabi ko, dahil po doon sa preaching ngayong gabi, klarong-klaro, konfirmasyon po ito that the leading of God is right and very clear to me para sa message na gusto ko pong bigyang pansin. Ang ating pong pag-aaralan ay ang patungkol sa babala, warning, the dangerous attitudes that destroy unity. Ang mga delikadong mga pag-uugali na sisira sa pagkakaisa. Okay? Ang tatalakayin po natin ay ang patungkol sa story ng prodigal son, yung parable ng prodigal son. At dito po ang sesentruhan natin yung elder brother. Yung masasabi po nating kuya po nung prodigal son. Let me request everyone to please open your Bible in the book of Luke. Luke chapter 15. Luke chapter 15. Babasahin ko po ang ating teksto. Beginning verse number 11, I know that this parable is very familiar sa bawat isa po sa atin. And he said, a certain man had 2 sons. And the younger of them said to his father, Father, give me the portion of goods that falleth to me. And he divided unto them his living. And not many days after, the younger son gathered all together and took his journey into a far country. And there wasted his substance with riotous living. And when he had spent all, there arose a mighty famine in that land. And he began to be in want. And he went and joined himself to a citizen of that country, and he sent him into his fields to feed swine. And he would have fain have filled his belly with the husk that the swine did eat, and no man gave unto him. And when he came to himself he said, how many hired servants of my father's have bread enough and to spare, and I perish with hunger. I will arise and go to my father, and will say unto him, Father, I have sinned against heaven and before thee, and am no more worthy to be called thy son. Make me as one of thy hired servants. And he arose and came to his father. But when he was yet a great way off, his father saw him, and had compassion, and ran, and fell on his neck, and kissed him. And the son said unto him, Father, I have sinned against heaven and in thy sight, and am no more worthy to be called thy son. But the father said to his servants, bring forth the best robe, and put it on him, and put a ring on his hand, and shoes on his feet. And bring hither the fatted calf, and kill it, and let us eat and be merry. For this my son was dead, and is alive again. He was lost, and is found. And they began to be merry. Verse number 25, ito po ang sesentruhan po ng ating mensahe. Verse number 25, now his elder son was in the field. And as he came and drew nigh to the house, he heard music and dancing. And he called one of the servants and asked what these things meant. And he said unto him, thy brother is come, and thy father hath killed the fatted calf, because he hath received him safe and sound. And he was angry, and would not go in. Therefore came his father out and entreated him. And he answering said to his father, Lo, these many years do I serve thee, neither transgress I at any time thy commandment, and yet thou never gavest me a key, that I may make merry with my friends. But as soon as this thy son was come, which at devour thy living with harlots, thou hast killed for him the fatted calf. And he said unto him, Son, thou art ever with me, and all that I have is thine.
It was meet that should make merry and be glad, for this thy brother was dead and is alive again, and was lost and is found. Let us go to Lord in prayer. Our gracious loving God, thank you so much for talking to us sa unang mensahe namin po napakinggan. Lord, thank you sa naging panawagan mo. At salamat po sa naging tugon ng bawat kinausap. At ngayon po, Panginoon, again, kami po'y lumalapit sa trono ng iyong biyaya upang kami po ay muling lingapin mo, dakilang Diyos. Thank you so much for this privilege to preach thy word to your beloved people. Thank you for this conference. Thank you for the pastor, for the members of this church. May you continue to bless them. May you continue to use them. And please, Lord, encourage everyone through this message. Help me, Lord, and empower me. For all of these things I ask and pray in Christ's most precious name. Amen. Amen. You may now be seated. Well, siguro po, aware naman po ang lahat na kapag ka itong parable na ito o itong story ito ay binibigyan ng pansin, kadalasan po ang sentro natin nandoon sa prodigal son. Okay? In fact, I can say na kung tayo po ay mag-uusap tungkol sa evangelistic message, pwede pong gamitin ito na kung saan tinukoy po dito sa chapter na ito yung mga lost and found. Diba? Yung pong silver coin, yung lost silver coin, yung lost sheep, at ito nga pong lost son. Po pwede rin po na ginagamit ito na ang pinaka-appeal is revival. Ginagamit din po ito sa kalagayan na talagang yung mensahe po ng panunumbalik. But it is always good to understand the context of the passage. Ito actually po ay sinabi ng Panginoon, ang specific purpose is to rebuke the Pharisee. And I want to tell you tonight that it is good to somehow evaluate ourselves because medyo pagka naging observant po tayo, yung espiritu po ng Pariseo, minsan mararamdaman po natin sa marami pong Kristiyano at maging sa mga pastor. Kaya nga nung unang iniisip ko, ang magandang title siguro nito, The Pharisee in You. Okay? Ang Pariseo sa atin. At maganda po na kapag pinakinggan natin ang mensaheng ito, ang Pariseo sa iyo, magandang makita natin na baka Pariseo ang message na to. Diba? Baka Pariseo ang message na ito. Mga kapatid, sa introduction, gusto ko pong ipakita muna sa inyo yung taglay na spirito nito pong brother, nito pong elder son. Pag inaral nyo po, di ba, nag-react po siya. Doon po sa naging pagtanggap, doon sa prodigal son. Mga kapatid, at doon sa kanyang naging reaction, doon sa kanyang taglay na spirito, po pwede pong somehow iisipin natin na ito yung espiritong nararamdaman natin madalas. Diba? Yung po bang divisive spirit? Diba? Yung bang gumagawa na ng lahat para maging maayos, para magkasundo, pero siya, hindi siya naging masaya. Hindi siya naging masaya na muling makasama ang kanyang kapatid. Hindi siya masaya na natuwa ang kanyang ama sa pagbabalik ng kapatid. Mga kapatid, isa sa hindi magandang espiritu ay yung pong divisive spirit. Hindi rin po magandang espiritu yung deceptive, di ba? Yung bang minsan, ito ang isang nakakalungkot na katotohanan. Minsan, mangloloko na lang din tayo, pati sarili natin, niloloko pa natin. Pag inaral nyo po, yung ama niya sa kanyang naging reaksyon, pinalalabas niya na siya'y mabuting anak, samantalang sa senaryo, makikita niyo po na ang pag-uugali niya, hindi ugali ng mabuting anak. To question his father sa kanyang naging desisyon. Mga kapatid, deceptive. Ito pong taglay na espiritong ito. And destructive at the same time. Diba? Ito yung espiritu na parang masaya pa na makakita ng mga nasisirang buhay, masaya na makakita ng kung saan yung tao po ay tuluyang malayo, mawalay, mawasak ang buhay. Mga kapatid, delikado po ang ganyang klase ng espiritu.
yung pong divisive, yung pong deceptive and destructive. Iyon po ang iingatan po natin. Pero ngayong gabing ito, mga kapatid, because I really appreciate the message, particular sa usapan po ng pagkakaisa, sa usapan ng pagsasama-sama sa misyon, mga kapatid. Yes, sa maraming bagay po posible na meron tayong mga pagkakaiba, but listen, it is good to somehow realize and understand in this conference that the very goal of this conference is for us to be united for that very noble goal and intention. At ito po ay ang pagpapalawak ng misyon. Alam nyo, nakakatuwa. Ang Hosanna Bible Baptist Church, pwede na nilang i-enjoy kung anong ginagawa ng Panginoon sa ministry nila. In fact, mga kapatid, po pwede namang sa kanilang hakbang, sa kanilang gawa, po pwede po na sila'y makapagbigay pa rin ng pansin sa katuparan ng misyon na ang kanilang mga masasabi po nating concentration sa mga tao lang po nila. But listen, sila po sa kanilang naging vision, nakita ang importante na sa bawat mga manggagawa, sa bawat mga pastor, magkaroon tayo ng pagkakaisa. Mga kapatid, mga minamahal, pinapagtitibay ng Panginoon na ang leading niya sa message na ito na ibibigay ko sa inyo ay tama habang nakikinig po ako sa preaching kanina. Ang hirap nun, ano? Bago ka makapagsimula, iikot ka ng ilang taon. At ang isang nagpapabigat dito, pupunta ka sa isang church, kaninong grupo ka ba? Pasensya ka na. Di ba? Hindi ka namin kasama sa group. Kaya nga sabi ni Pastor sa Corinth, yan ang problema Potential, pero naging problem church Potential church, pero naging problem church. Why? Because of division. Humihina ang puwersa Mga kapatid, ang sarap na nagkaka-fellowship tayo. Ang sarap na nagkakasama-sama tayo. Ang sarap na nagkakatulungan tayo. Ang sarap, ang saya na nagsusuportahan tayo. Ang nakapagtataka, masaya ang nagkakasama, masaya ang nagtutulungan. Pero bakit marami po ang tila masaya kapag kakanya-kanya? You better check and evaluate our attitude and spirit. Yun ang nagiging problema. Kaya masaya tayo na hindi man perpekto, pero ngayon nakikita natin na nagkakasama-sama na po tayo. Handoon na tayo sa riles na tama, mga kapatid. Hindi man sumama kaagad ang iba sa atin, basta tuloy lang po tayo, alisin natin ang wall na humaharang para matupad yung pong ating pong challenge na napakinggan kanina. Mga kapatid, mga minamahal, especially pastors, missionaries, always put in our mind na ang tumawag sa atin ay yung pong God of the harvest. Kaya kiniklaim ko na answered prayer ako doon sa prayer request ng Panginoon. Matthew chapter 9, verse number 38, mga kapatid. Isipin niyo po, nung sinabi po yan, alam natin yung konteksto niyan Sa Matthew chapter 9, beginning verse number 35, and Jesus went about all the cities and villages, teaching in their synagogues and preaching the gospel of the kingdom, and healing every sickness and every disease among the people. Ano po ang sabi? But when he saw the multitude, he was moved with compassion on them because they fainted and were scattered abroad as sheep having no shepherd. Then saith he unto his disciples, the harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray therefore the Lord of the harvest that he will send forth laborers into his harvest. Ang nakita niya, nangangalat. Mga kapatid, ang nakakalungkot ngayon, hindi lang natin nakikita na yung mga unbeliever nangangalat at nagkakanya-kanya. Nakakalungkot yung mga manggagawa. Nagkakanya-kanya. Ikino-consider ko po. Actually po, the exact question of Pastor Edwin Tan is the same question na sinabi ko po. Sa dami ng attend natin ng prayer meeting, sa pagbibigay pansin po natin sa ating mga pananalangin, sino nga ba sa atin ang meron pong pagbibigay panahon at atensyon sa halos kaisa-isang prayer request na ito?
the Lord Jesus Christ Himself ang humiling, pray therefore the Lord of the harvest, that He will send forth laborers into His harvest. Mga kapatid, dito sa story na ito, gusto ko pong makita nyo na sa context, this is about the rebuke of our Lord Jesus Christ sa mga Pariseo. At iyon yung isang bagay na magandang suriin po natin. Hindi ba? Yung mga hindi makiisa, yung hindi makaisa, yung ayaw sumama, yung ayaw ng unity. Mag-isip po tayo, baka ang espiritong taglay natin ay espiritu ng Pariseo. Kaya nga sabi ko sa iyo, pakinggan po natin kasi baka Pariseo ang message patungkol sa Pariseo. Kumbaga, pwede, Pariseo, ang message na to, di ba? Ang hirap kasi na ang claim natin, tama tayo, pero ang takbo natin hindi tama. Dapat, kung ang claim natin tayo ang nasa tama, kung ang claim natin tayo nasa katotohanan, dapat ito po'y pinagtitibay ng kung ano yung ginagawa, lakad at takbo natin. Ang hirap naman nun kasi kahit tama, kapag hindi magkaisa, pagka hindi magkasundo, pag hindi nagtulong-tulong, mga kapatid, mas nagmumukhang tama yung mali. Mas malakas ang puwersa ng mga mali na nagkakaisa kaysa nasa mga tama pero ayaw magkaisa. At ang pinakamalungkot sa mga ayaw makipagkaisa, isang araw marirealize mo, ikaw ay mag-iisa. Opo. Ha? Mga kapatid, ang panawagan natin, magkaisa, hindi mang-iisa. Tama? Opo, doon din tayo magiging maingat sa mga mang-iisa, mga kapatid. Ho? Doon tayo magiging maingat. Now, let us consider the message. Okay? Warning. The dangerous attitudes that destroy unity. Number 1, makikita natin sa elder son, the sin of envy. Opo. Pagka pumiinggitan, mahirap magkaisa. Kasi ang magiging takbo ng isip mo, di ba? Parang magiging mahinang klase dating ko, di po ba? So let us consider, mga kapatid, dito po sa ating pong pag-aaralan, the sin of envy. Sa verse number 28, please consider, ang sabi niya, and he was angry and would not go in. Therefore came his father out and entreated him. Bakit ayaw niyang pumasok? Kasi sa isip niya, bakit nagsasaya sila? Bakit nagdiriwang sila? Bakit itinrato ng ganon yung kapatid niya? Imagine, pinagpatay ng potted calf. Mga kapatid, alam nyo, hindi nyo kayang tawaran ang kayang gawin ng isang taong naiinggit. Kahit kapatid mo pa, pag ikaw ay kinubabawan, alam niyo po yung o siguro po para gumaang, sinapian, ayan, sinaniban, dinapuan. Kapag ka ikaw ay masasabi nating dinala ng pagkainggit, yung inggit na yan, kahit kapatid mo pa, sasaktan mo. Kahit kapatid mo pa, gagawan mo ng masama. Kahit kapatid mo pa, hindi mo pahalagahan. At hindi ka magdadalawang isip na ipahamak siya. Remember Joseph? Ano po ang ginawa ng mga kapatid ni Joseph? Ano po ba kasalanan ni Joseph sa kanila? Malibang mag-share ng blessing sa message? Na sabi ng Panginoon, pagpapalain siya? Hindi ba kung matino ka, dapat masaya ka sa kapatid mo kung pagpapalain siya? Pero ang problema, yung mga kapatid ni Joseph, mainggitin. Kaysa mainggit po tayo sa pastor na ito, magpasalamat tayo sa Diyos na may pastor na batang-bata pa pero ginagamit ng Panginoon. Kaysa mainggit po tayo, bagamat alam po nagbibiro lang naman si Boss Iti kanina nung sinabing nakakainggit kayo. Diba?
Pero yung idea po na yung talagang inggit na pinag-uusapan natin, yung gagawa ka ng punto na kung saan po pwedeng ikasira. Kaya nga sabi ko po sa inyo, yung spirit na yun, nakakawasak yan nakakasira yan mga kapatid. Delikado po. Pagka ang tao na inggit na mga kapatid, hindi mo po pwedeng tawaran. Ang po pwedeng gawin po niyan, isipin nyo ang lahat ng ginawa ng mga kapatid ni Joseph. Lika, fellowship tayo. Huwag nating isama si Joseph. Isolated. Ha? Medyo mayabang tong kapatid natin. Ano niyabang ni Joseph? Inggit lang. Hindi po mayabang si Joseph. Kasi kung mayabang si Joseph, hindi siya pagpapalain ng Diyos. Minsan mga kapatid, pag tayo naiinggit, kung ano-ano mga pinagsasasabi natin mayabang naman yung pastor na yan ang tanong kung mayabang, bakit pinagpapala? Tapos ikaw na humble? Parang baliktad yata Kasi ang sabi ng Bible, God resisted the proud. Hindi mayabang, baka potential lang. Baka talented lang. Baka gifted lang. Kasi alam nyo po, bawat isa sa atin, may kanya-kanyang disenyo ang Panginoon. Sabi ko kay Pastor Iti, Pastor, parang nasa inyo na po ang lahat. Pag-usapan ng boses, pag-usapan ng talino, pag-usapan po yung husay. Sabi ko, yung larawan ng eloquent speaker, isa po yan sa sinasabi ko sa kanya, Pastor, kaya lang parang pangit pakinggan. Bata pa lang po ako. Naririnig ko na kayo. Hinahangaan ko na po kayo, Pastor. Ngayon naman, Pastor, matanda na ako, pa-senior na Ikaw bata ka. So hinahangaan ko yung matanda sa akin at hindi ako mahiyang sabing, hinahangaan kita, Pastor Probe. Hanga ako sa kanya. Mga kapatid, hindi mababawasan ng pagkatao mo. Hindi mababawasan ng pagkapastor mo. In fact, maganda na ma-motivate natin yung mga tao na meron pong divine and noble vision, mga kapatid. Hindi masama na ibigay natin yung merit doon sa tao para ma-motivate na magpatuloy. Ang iniingatan natin lagi, yung tumayog, yung tumaas. Sabi nung iba, kasi yung iba, pagka yumayaman, kapag may narating na, yumayabang na. Mga kapatid, ang yabang, hindi po sa estado ng buhay. Ang yabang sa estado ng puso. Huwag niyong iisipin pag mayaman, mayabang na. Meron po hindi naman mayaman Talagang nandun na yung katangian na yun. Lahat tayo may tendency, tama? Lahat tayo nandyan po yan Yung spirituality lang ang pumipigil dyan, mga kapatid. Pero kung sarili natin, naku, maniwala kayo, wala na tayong gagawin kundi magyabang. Kaya nga dapat tayo mga pastor, ingat din sa mga statement natin. Sino sa inyo may ganitong kaganda at kalaking building? Sino sa inyo? Pagka ganun ang statement mo, parang nangiinggit ka. Pag may nainggit sa iyo, mukhang may katwiran sila kasi ininggit mo Di ba? Pero yung wala ka namang ginagawa, naiinggit sa iyo, mga kapatid, ingat po. Ang isang dangerous na attitude, mga kapatid, yung pong pagiging mainggitin. Sa Biblia po kasi, Pastor, ito i-apply natin. Rejoice with them that do rejoice. And weep to them that weep. Huwag kang baliktad. Na kapag ka nagagalak yung iba, parang sama ng loob mo. At pagka naman umiiyak sila, buti nga. Katangi-tangi ka pagka ganyan ang ugali mo. Di ba? Mga kapatid, mga minamahal, sinasabi ko po sa inyo, pag nakakita kayo ng kapwa natin Baptist na pinalaki ng Panginoon, yung kanila pong gawain, ito po ay isang bagay na dapat magdag na tuwa sa atin. Ka-Baptist ko yan! Hindi po yung kung ano-ano pinagsasasabi po natin, mga kapatid. Itong kapatid na ito, imagine nyo po, imbis na matuwa, na bumalik yung kapatid niya,
Mga kapatid, kinainggitan pa niya yung ginawa doon sa kapatid niya. Mga kapatid, mga minamahal, it is really good, it is great and wonderful to see na ang mga pastor hindi nag-iinggitan, kundi nakikisaya sa mga nagsasaya. Amen? Yes, mga kapatid. Magandang bagay po. Kasi yung taong naiinggit, napakadaling manira niyan. Napakadaling magsalita ng negatibo yan sa kinaiinggitan niya. At uulitin ko po sa inyo, hindi biro yung pong naranasan ni Joseph dahil sa mga mainggiting kapatid niya. At sinasabi ko po na sa buhay natin sa ministeryo, kapag ka po hindi natin napigilan ang pagkainggit, yan po ang isa sa nakasisira para sa pagkakaisa. Opo, mga kapatid, sabi nga ang envy, rottenness of the bones yan. Talagang matindi ang paglalarawan ng Biblia dyan. Ang sabi po, for where envying and strife is, there is confusion and every evil work. Kaya wag tayong magtataka kapag ka nakakarinig tayo ng mga mapanirang pastor. Ang ibig sabihin, inggit lang yarn. Inggit yarn? Ganun po yan. Diba? Mga Kristiyano, ang kalooban ng Diyos, magpalakasan tayo sa isa't isa. The sin of envy. Ikalawang problema. Dangerous attitude. The sense of entitlement. Opo. Sabi po ng verse 29, sabi nung brother, sabi nung elder son, Lo, this many years do I serve thee. The elder brother believed he deserved special treatment because of his years of service. Alam nyo, ang problema po sa church, hindi lang sa pastor. Baka kala ng mga members para sa pastor lang yung mensaheng ito eh. Sabi ko nga sa inyo, para sa iyo. Pastor ka man o hindi, makinig tayong mabuti dahil baka para sa iyo ang message na ito. Okay? Alam nyo po, mga kapatid, pagka sa church, kasi may sistema tayo eh. Nilagay nating leader ng ladies fellowship. Nilagay nating leader ng youth. Nilagay nating leader ng men's fellowship. O ng kung ano-ano man na mga ministries sa church. Alam nyo po, malaki ang problema pag ikaw sumentro sa posisyon kaysa sa service. Pagka po ikaw, ang ating pinapangahas lagi, ako ang leader, ako ang inilagay dito, ako ang dapat dito, ako ang magaling dito. Mga kapatid, delikado po yan. Diba? So, at dapat nakita yung ginawa ko. Dapat yun ang binigyang pansin. Parang ang ibig niyang sabihin, what you did to my brother, kung tutusin, sa akin dapat yan. Ako ang may deserve sa ganyang klase ng pagtanggap o ng pagtrato. That is actually very clear na nagiging problema sa marami. Diba? May mga pagkakataon po na sa ating pong buhay, pagka po hindi natin natanggap, yung ang tingin natin, dapat tinanggap natin, nakakaapekto po. Sa pagkakaisa, mga kapatid, it is very hard na kapag ka ang nakakasama mo, sobrang entitled. Ako ang matanda. Una, walang makikipag-agawan sa iyo sa pagiging matanda. Di ba? Ako na una. Hindi naman po unahan yan eh. Di ba? So ang ibig ko pong sabihin, talagang walang lugar dapat ang sarili. Kasi sa usapang ministry, dapat siya lang. Di ba? Mga kapatid, mga minamahal, kanina pinag-usapan namin sa usapang pastor. Ang sabi ko po, tama lang naman na bilang mga batang pastor, gumagalang tayo sa mga nauna sa atin. Gumagalang tayo sa mga matanda sa atin. Remember, pastors, yung lesson natin, acknowledge seniority, but hey, avoid superiority. Di ba?
Yung mga batang pastor, tama lang. Likewise, ye younger, submit yourselves unto the elder. So, ibig sabihin, si Peter na nagsasalita sa mga kapwa niya manggagawa, parang isang payo at pagtuturo ito na medyo yung mga bata-batang pastor, medyo kikilala naman tayo. Doon sa medyo nakatatanda sa atin. Pero dapat yung nakatatanda, senior po, pero hindi dapat superior. Kasi minsan, kapag ang akto parang, meron po ang mga authority na nila, hindi na Bible, experience na eh. Hindi pa rin tayo aalis doon sa idea na ang ating pong basis, na ang ating pong standard, na ang ating pong rules ay kung ano yung sinabi ng Bible. Hindi po pwede na dahil matanda ka, lahat ng gagawin mo, kahit mali, tama, dahil matanda ka. Hindi nagiging tama ang mali dahil matanda ang gumawa. Hindi nagiging tama ang mali dahil sikat ang gumawa. Hindi nagiging tama ang mali dahil kilala ang gumawa, dahil magaling ang gumawa, dahil maimpluwensya ang gumawa. Kahit sino ang gumawa, ang mali ay mali, ang tama ay tama. Amen? Hindi nagpapaging tama sa'yo dahil malaki ang building mo. Hindi nagpapaging tama sa iyo dahil marami kang tagasunod. Hindi nagpapaging tama sa iyo dahil ang tagal mo na sa ministry. Hindi nagpapaging tama sa iyo dahil ang galing-galing mo. Ang nagpapaging tama sa iyo yung hindi ka humihiwalay sa kung ano ang sinabi ng Biblia. Amen? Mga kapatid, ang authority natin, Bible. Hindi naman ako sisigaw ng ganito eh. Kung hindi Bible lang sinisigaw ko sa inyo eh. Mahirap pong sumigaw nang hindi salita ng Diyos ang isinisigaw mo. Nakakatulong ang karanasan, pero hindi karanasan ang authority. Walang masama na nagbabasa ka ng aklat o komentary, pero hindi komentary ang authority. Ang authority, Bible. Minsan po, ganun yung dating. Ako ang pinakamaraming miyembro, ako ang pinakamalaki ang offering, ako ang pinakakilala, ako ang pinakasikat, ako ang pinakamatanda, ako ang pinakanauna. Mga kapatid, hindi ko nakitang sa Bible, yun ang naging basis. Di ba? Kaya, acknowledge seniority, but please avoid superiority. Let us aspire serenity. Ang hanapin na, if it be possible, as much as light in you, live peaceably with all men. At para mangyari po na maging maayos ang lahat, affirm sincerity. Huwag pong gamitan, mga kapatid. Huwag mong iisahan ang kapwa mo, pastor. Huwag mong lalamangan ang kapwa mo. And then, to top it all, apply spirituality. Katulad ng sinabi ng lesson natin. Kasi magiging mahirap ang lahat. So, ito pong elder son, para sa kanya, sa akin dapat ginawa yan. Diyan ngayon papasok yung pangatlong problema sa attitude, the selfish expectation. What is number 1? The sin of envy. Sa church, problema yan. Pagka ang mga members natin nag-iinggitan, isa po yan sa hindrances para sa pagtatrabaho ng magkakasama. Hindi po ba? Yung hindi ikaw ang naging leader, imbis na suportahan mo yung leader, kapag ka po merong napupuri, naiinggit ka. Kapag ka merong pong mga nabibigyan ng mga privileges, naiinggit ka. Hindi po makakatulong yan. At hindi rin po makakatulong sa pagkakaisa yung sense of entitlement. Ako dapat. The selfish expectation. Sabi niya, sa lahat ng ginawa ko, yet thou never gavest me a kid that I may marry with my friends. Anong tawag doon? Sentimiento de asukal? Diba? Yung po bang nagsiself-pity, kinakaawa ng sarili. Diba? Ako sa buhay ko, hindi mo ako binigyan ng ganyan, hindi ko. Yung expectation leading to frustration. Diba? Mga kapatid, kung naglingkod ka sa Panginoon, huwag ko kung kani-kanino umaasa. At yan po niliwanag, mga kapatid. Again, balancing pagtanaw. Hindi po ngayon sinusuportahan ng mga Amerikano, mali na. Ang mali po yung sinusuportahan, pero hindi ginagamit ng tama yung sinusuporta.
Pero hindi masama na suportahan po tayo ng kung sino man po ang magsusuporta sa inyo. Pero wag pong mangyari na tayo po nahandoon yung takbo ng isip natin. Tapos, mga pastors, di ba nangyayari minsan? Pambira, birthday ko. Hindi man lang nagpatay ng isang miyembro. I mean, bakit miyembro yun? Sorry, mali po yun. Di ba? Birthday ko, wala man lang ginawa ang church. Kaya nga tinuturo natin yung shepherd and sheep relationship eh. Kasi sa totoo lang, mga members, dapat bilang maayos na miyembro, hindi mo naman nakakalimutan yung mga mahalagang okasyon man lang ng pastor mo. Kasi mga hindi mo kaano-ano. Minsan talagang nag-exert ka ng effort. May mga pariga-regalo ka pa. Yung pastor mo na talagang nagpe-pray sa'yo, nagpapayo sa'yo, nagmi-ministeryo sa'yo. Pero mga pastor, ang paalala pa rin, regaluhan at hindi regaluhan. Sa Diyos tayo magtiwala. Sa Diyos tayo umasa. Kasi sa buhay na ito, kadalasan kung ikaw ay sa miyembro umaasa, you are of all men most miserable. Diba? So kaya ang expectation, sabi niya, hindi mo man lang ako pinagpatay ng baka, ng guya. Diba? Ang ating pong magandang makita, pag tayo naglilingkod, ang sabi po ng Bible, let nothing be done through strife or vainglory. Diba? Hindi tayo nag-expect ng kung ano-ano. Kapag ka po ginawa natin ang isang bagay, do it heartily, unto the Lord and not unto man. Sabi ko nga, pag i-apply natin sa church to, hindi ba problema po sa church yung sin of envy? Hindi ba problema sa church yung sense of entitlement? At hindi ba problema rin sa church yung selfish expectation? Meron po akong na-confront, kasi may mga missionaries po kami. Kasi may mga missionaries na sinusuportahan natin. Pero may mga missionaries na galing mismo sa atin. And then I experienced na meron pong para bang idea na pag may ginawa ka sa isang missionary, parang obligado ka na dapat gawin mo sa lahat. Listen to this. Sapagkat baka nararanasan nyo rin po ito. Halimbawa, meron kang 7 o 8 o 9 na nanggaling sa inyo, na isinend out nyo. Alam nyo po, ang Diyos ang nagdedetermine ng blessing sa bawat isa sa atin. Hindi ba? Ngayon, yung sending church, hindi naman po sa lahat ng pagkakataon, kaya niyang gawin sa lahat. Sabi, hindi ba ang tama yung ginawa mo sa isa, dapat gawin mo sa lahat? Kasi napaka-unfair na pagka ginawa mo sa isang missionary, hindi mo ginawa sa iba o sa mga kasamang missionary. Sabi ko, ganun ba ang line of thought mo? Kung ganun ang line of thought mo, bakit hindi ka magreklamo sa Diyos? Ang Diyos ba, lahat ba ng blessing na ibinigay niya sa isang pastor, sa lahat ba ganun ang blessing na binibigay niya? So kung susundan natin yung line of thought na unfair, di lalabas siya unang unfair. Di ba mga pastor? Sa gandang lalaki na lang eh. Hindi pare-pareho eh. Meron sa atin talagang excellent pagka ang pinag-usapan, looks. Meron sa atin average. Hanggang doon na lang tayo para hindi tayo magkasakitan ng loob, mga kapatid. Kasi pababa na yan eh. Pababa na yan eh. Basta ang mahalaga, maganda ang misis mo. For me. Kaya hindi lang kami sa height nagkaintindihan, pati doon sa maganda misis, nagkakaintindihan din kami. Opo. Di ba, may mga ganyan eh. Pambira ka? Itsura mo. Ganda-ganda ng pinagpe-pray mo. Kumbaga sa madyong todo, ambisyon ka. Sabi po nung pambira ka, gamitin mo naman ang utak mo. Ganyan na mukha mo. Mag-aasawa ka pa ng katulad mo? Baka isumpa ka ng magiging anak nyo, di ba? Iisipin nyo rin po yung lahing bubuin nyo, mga kapatid. Lalo na kung naging mabunga kayo, tapos pare-parehong ganon. Isipin mo yung dami ng sisisi sa'yo. Baka itanong niya, Dad, nag-isip ka ba kasi nung nag-asawa ka? Di ba? Kaya mga kapatid, pakinggan ako. Kung halimbawa isa ka doon sa mga naging, sa usapang looks ay naging kapus-kapalaran, mga kapatid.
Kasi naalala ko po yan eh. Pagkaraw po kasi yung pangit daw yung lalaki, tapos maganda yung babae, diskarte. Sabi niyo, galing dumiskarte nitong lalaking to. Ano? Naintindihan ko yan kasi ganyan ang karaniwan sinasabi nila sa akin eh. Ha? Pag nakikita nila misis ko, husay dumiskarte nitong si FDB. Eh kanina medyo na-comfort ako, meron din palang ganun ng damdamin. Di po ba? Kumbaga, pero kapag kayong babae, di ba? Hindi maganda. Tapos, ang gwapo nung napangasawa. Paano ba natin illustrate yung gwapo? Ayan, medyo tingnan niyo po ako mga kapatid. Tingnan niyo. Ha? Yung kabaliktaran ko po mga kapatid. Ha? Sabi niya, pambihirang babae ito. Siguro ginayuman niya yung lalaki na. Diba? Ganyan mag-isip yung mga... Pero kapag ka po yung babae, ang ganda, tapos yung lalaki, ang ganda lalaki, sabi niya, wow, destiny. Talagang meant to be. Diba? Maganda sa pogi, meant to be. Pero ang nagtagpo, yung pangit yung lalaki, pangit yung babae, hindi ginagamit yung meant to be. Kapwa ko, mahal ko, ang sinasabi. Pero yung iba, hoy, hindi yung kapwa ko, mahal ko ha. Tangkilikin ang katulad natin. Yun po yun. Okay, ngayon, dahil wala tayong husgahan dito, kumbaga, maging totoo ka na lang sa sarili mo kung nasaan ka doon, ha? Yung bang, wag mo nang pasamain ang loob mo. Iwasan yung magtatanong sa iba, baka masaktan ka, ha? Ha? Just ano lang, yung be true sa sarili mo. Mga kapatid, mga minamahal, napakagandang bagay na maintindihan po natin na sa fellowship, di ba, hindi yung, halimbawa lang po, kaya hindi natutuloy eh. Pastor, kaya hindi po natutuloy. Okay, sa fellowship natin ha, magano tayo ng pondo. Para kapag ka nang sa ganun, pag may nangailangan, naku, maniwala kayo. Ha? Wala pa yung pondo, ang dami nang nangangailangan, mga kapatid. Ha? Opo, di ba nangyari yan? Ha? Mga kapatid, ito po nangyari sa tunay na buhay ito. Di ba? At maring isa ka sa gumanap dito eh. Di ba? Baka mamaya, ikaw pa nga ang lead role dito eh. Di ba? Nangyayari po yan sa church. Okay, mag-campaign tayo ha, mag-fundraising tayo para kapag kami nagkasakit, ha, tulungan natin. Pero ang delikado sa ganun, yung kapag ka po merong pumila. Tapos meron kang, kasi yung iba, dapat ang takbo ng isip, maganda yun, tumulong tayo doon. Hindi, yung ibang iniisip, ayos yun. Ha? At gagawa ako ng parang ako mauna sa pila. Eh, ang problema, may nauunang nahuhuli. Hindi po ba? Yari ka. Ha? Minsan yun ang ikinasasama ng loob. Pagka po merong mga selfish expectation, that is very frustrating mga kapatid pag hindi nangyari. Eh samantalang ang lagi nating itinuturo, it is more blessed to give than to receive. Pero ang marami po, ang laging inaabangan, yung tumanggap. At pag hindi tumanggap, walang kwentang conference yan. Sabi ko na walang kwentang fellowship yan. Bakit? Dahil di ka tumanggap? Minsan po nalalantad yung motibo Nagsama-sama tayo dito, hindi para sa kung ano ang makukuha mo lang. Di ba? Dapat ano yung matututunan mo at maya-apply mo. Yun po yung pinaka-heart mga kapatid. The Hosanna Bible Baptist Church invested for this conference sa kanilang goal at intention na ma-equip, ma-enhance, ma-strengthen ang bawat isa sa atin. Meron po mga preachings at teachings na mapakinggan na pwede nating i-apply. Hindi po ito yung conference na ikaw ay paaasahin. Ito naman napabanggit lang natin. Diba? Hinakot mo yung mga tao sa probinsya. Dadali mo sa Manila. Tapos sasabihin mo, sasagutin lahat ng pamasahe nyo. Tapos nung dumating yung time na i-reimburse na, nasaan na? At siyempre natural, hindi na ngayon magwo-work yung pinaka-dapat objective na ma-challenge, magkaisa. Hindi, pambihirang conference yan. Ang hirap-hirap na ng buhay namin. Gumastos kami, tapos hindi binalik yung aming... Kaya po kami, pag nagko-conference,
walang pangako. Kasi nga ayokong yun ang maging eksena ko. Pinangakuan na kayo, gusto nyo to pa rin pa, napaka-abusado nyo naman. Mas maganda pa yung hindi ka nangako, tas nagulat sila, may natanggap sila. Mas maganda pa yun. Kaya mga kapatid, iwasan din natin yung paasa. Kala natin kasi sa mga young people lang yan dapat ituro Pag hindi at wala ng pag-asa, wag mo nang hintay magregalo pa ng marami sa'yo. Sabihan mo na kaagad. Tingnan mo naman yung itsura mo. Dapat maisip mo na wala kang aasahan sa akin. Dapat ganun ka katakpol. Ganun katakpol, ano ho? Mga kapatid, buti na lang, hindi in-apply ni Ma'am Maris nyo yan. Buti, binigyan niya ako ng pagkakataon na ipaglaban ko ang aking pag-ibig. Opo, mga kapatid, medyo binigyan niya ako ng pagkakataon na talagang daanin ang lahat sa prayer. Kaya maniwala kayo na ang prayer powerful talaga yan. Diyan sinimulan ni Pastor Proby ang challenge, makapangyarihan ng panalangin. Mga kapatid, si Maris, hindi bunga ng looks ko yan, bunga ng panalangin yan. Nung una nga sa munggo ko pa niluluhuran yan, munggo, Pastor. Nung na-realize ko, ang sakit talaga hindi natutunaw. Pinalitan ko, asin, at least natutunaw. Niluhuran ko po sa Panginoon yan. Kasi nung i-approach ko si Ma'am Maris nyo, ay naku po, hindi po ako nagpe-pray na mapangasawa ng pastor. Buti naman ganun yung sinabi niya. Kahit pa paano, hindi masakit yun. Yung may tsura nyo na yan. Ipagpe-pray nyo. Buti, very tactful siya. Ang sabi niya, ayoko, hindi po ako nagpe-pray na makapag-asawa ng pastor. Sabi ko, hindi naman kita nililigawan Ang sabi ko lang sa'yo, ipag-pray mo. Pastor mo ako, makinig ka sa akin. Hindi ba tama lang sa pastor na turuan natin silang mag-pray? Kasi mga kapatid, isipin nyo naman, nasa prayer na lang ang pag-asa ko, mga kapatid. Aba, mga kapatid, yung ayaw-ayaw niya, nung nag-pray, naiba ang lahat. Mga kapatid, prayer really works. Kaya kung ayaw mo, huwag ka mag-pray. Delikado. Halimbawa, may nag-approach sa'yo, tapos, wag. Mga kapatid, laglag si Marisa sa aking mga kamay. Prayer. Diba? So dapat may consider po natin na nakaka-frustrate yung pong expectation. Kaya nga sabi ko, ang maganda, sabi niya doon sa tatay niya, ako, hindi mo man lang ako pinagpatay ng guya. Buong buhay ko ng paglilingkod sa iyo. Ibig sabihin, meron po siyang motibong hindi tama. So sometimes, parang ganun po Panginoon, nagsuko ako ng buhay sa iyo. Ba't hanggang ngayon, wala pa kaming building? Panginoon, nagsuko ako ng buhay sa iyo. Bakit hanggang ngayon? Parang, di ba? Wala pa akong sasakyan. Wala. Tinutulungan natin ng diablo. Na-discourage tayo pag ganun. Kasi hindi ka naman nag-surrender ng buhay para magkasasakyan. Hindi ka naman nag-surrender ng buhay para magkabahay. Nag-surrender ka ng buhay dahil tinawag ka ng Panginoon at kailangan ng mga manggagawa para mag-win ng kaluluwa. Kaya mga kapatid, tiyakin po natin na ang expectation natin sa ministry, hindi pang sarili. Problema po yan. Di ba? Sin of envy, sense of entitlement, selfish expectation, and senseless exaggeration. Tingnan niyo po. Tingnan niyo po yung mga salita niya sa tatay niya. Ang sabi po niya, mga kapatid, itong kapatid kong ito, in fact, ang sabi niya, itong anak mong ito, sinira ang buhay niya. Di ba? Mga kapatid, yung pong idea na talagang, kumbaga, sa usapan po ng exaggeration, makikita nyo that the elder brother exaggerated the faults of others while ignoring his own heart condition. Alam mo sabi niya? Ako, kasama mo ako lagi. Kumbaga, hindi ko ginawa yung ginawa ng kapatid ko. Yun po yung idea na talagang lagi kitang, kumbaga, sinusunod kita. Isipin niyo po, kung totoo po yun, bakit sila may discussion kung masunuring anak talaga siya? The fact na siya po ay nagre-reklamo
It means to say, hindi totoo yun sinasabi niya. Deceptive eh. Diba? Pero ang totoo niyan, gusto niyang i-exaggerate ang lahat. Members, ang isang malaking problema rin sa church, yung mga problema pwedeng iayos. Minsan pinalalala po natin. Sa mga pastors, meron tayong mga na-experience na kung tutuusin, dapat alam nating kasama naman talaga yan sa buhay, sa ministeryo na makaka-experience tayo. Minsan, sabi ko nga, alimbawa sa driving, di ba, easily nagre-react tayo pag kami nag-cut sa atin. Hindi natin inalam na baka kaya siya nakabig na ganon, meron din problema doon sa right away, magre-react tayo and then saan tayo dadali ng reaction natin. Minsan yun ang nagpapahamak sa atin eh. Mga kapatid, mga minamahal, ang tamang puso po dapat pagmamahalan. And you know what? Love covereth the multitudes of sin. Ang ibig sabihin, hindi po nagko-condone, hindi nagkukonsinte, kundi ang usapan, hindi po doon nagdudwell sa kung ano ang naging pagkakamali ng kapwa natin. Pastors, one way or the other, maring ikaw o sila, magkakaroon tayo ng mga misunderstanding. May mga pagkakataon na may sasablay. Ang espiritu na dapat taglay po natin, mga kapatid, ay espiritu na kung saan ang gugustuhin po natin, makabangon ang ating mga kapatid. Amen? Yun po, hindi tayo dapat maging judge ng iba. At mga kapatid, ang ating pong dapat laging iwasan ay yung tinatawag nating pagpapalala ng problema. Ang tamang idea po, ang bumagsak, dapat tulungang makabangon. Ang nagkamali, dapat maitama. Tigilan ang ginagawang mali, pero huwag itigil ang ginagawang tama. Okay? So kaya dito po sa usapang ito, ano ba ang ine-expect na dapat attitude nung pong kapatid? Doon sa idea na yung kapatid niya patay, muling nabuhay, nawala at ngayon nasumpungan. Hindi ba tama lang na magsaya tayo? Pero makikita niyo po eh. Kung ano-ano po yung mga husga nito pong lalaking ito, nung kapatid na ito. Yung spirit, mga kapatid, ng Pharisee ay very obvious na yun ang sinasaway ng Panginoon. Mga kapatid, iwasan po natin na maging exaggerated to the point na maghuhusga tayo ng iba. Sabi ko nga, minsan, pag-iisip ka, ang galing-galing nating magsabi ng hindi tama sa iba, minsan nga tayo, biruan lang natin kung magiging totoo tayo eh. Talaga bang yung pagbibiro natin, nakalulugod ba sa Panginoon yan? Nakakatuwa ba sa Panginoon yan? Ang ibig ko pong sabihin, walang mali na dapat konsintihin, pero ang mali, hindi pinalalala ang sitwasyon, hindi pinalalala ang misunderstanding, hindi pinalalala ang mga sitwasyon na makasisira, hindi pinalalala. Kung Diyos ang pag-uusapan natin, ang gusto ng Diyos, ang mali ay maitama, ang mga nadapa ay makabangon. Ang gusto ng Diyos, mga kapatid, ay ang ating tulungan ang isa't isa. Amen? Napaka-dangerous po ng attitude ng elder son na ito. Diba? And the sad truth is that sometimes, kung mag-i-evaluate tayo, itong attitude na ito, taglay din po ng maraming Kristiyano, maging ng mga pastor. Sin of envy. Ang ganda-ganda ng goal and objective ng conference na ito. Tapos kung ano-ano sasabihin mo, ingkit lang yun eh. Diba? Ingkit lang yun. Tapos, yung hindi natin kaya, pasalamatan natin merong gumagawa. Hindi yung kaiinggitan mo pa. And then, yung sense of entitlement. Dapat sa conference, ako yung naging speaker. Diba? Dapat ganito, di ba? Ako ang expectation. And then, exaggeration. So para sa akin po, dahil problema tong attitude na ito, ano ang solusyon? Mga kapatid, ang solusyon po, alam niyo kung ano? Selflessness. Para po maganda, ang samahan natin, wag full of self. Huwag kang mapaghanap.
Itong elder son na ito, ang problema niya, hindi na siya natuwa doon sa ginawa ng ama niya at ang expectation niya, dapat siya. So selflessness, sa usapang Kristiyano, sa usapang ministeryo, hindi po pwede na magkaisa kung ikaw ay puno ng sarili. Selflessness. Servanthood. Yung pong, yung damdamin na ang gusto mo maglingkod at hindi ikaw ang paglingkuran. Okay? Thirdly, sincerity. Diba? Sincerity. Yung statement ng brother, hindi sincere. Hindi totoo. Tay, alam mo, na ako, hindi kita binigyan ng sakit ng ulo. Hindi totoo yun. Hindi ako nagka-problema kahit minsan. Hindi totoo yun. Di ba? And then, spirituality. So, napakahalaga po na ito ang maging lapat na solusyon sa attitude problem na nakita natin doon sa elder son. Pero ito po yung striking dito. Para mapatahimik siya. Alam niyo po, ang sabi po ng tatay niya sa kanya, mga kapatid, mahalaga po ito na atin pong mabigyan ng pansin. Ang sabi niya, Son, verse 31, Thou art ever with me, and all that I have is thine. Mga kapatid, the Father's answer is the cure for all these attitudes. Ang idea po is to be grateful for His grace. Di ba? Isipin niyo po, bakit ganun ang magiging damdamin natin? Samantalang ang claim nating lahat, biyaya lang ng Diyos kung bakit tayo nasa ministry. Biyaya lang ng Diyos kung bakit tayo saved. Biyaya lang ng Diyos kung bakit tayo naglilingkod at nakapaglingkod. Biyaya lang ng Diyos ang lahat kung bakit tayo ay nasa kalagayan natin. Kung naniniwala ka na biyaya talaga ng Diyos yan, hindi mo tataglayin yung spirito na ito nung elder son. Di ba? Sabi niya, anak, ikaw lagi kitang kasama. Lahat ng meron ako sa'yo. Di ba? Tama lang na magdiwang tayo kasi itong kapatid mo nawala at ngayon ay muling nasumpungan. Be grateful for His grace. Rejoice in His goodness and rest in His love. Ibig sabihin, sa buhay ko, ang laging importante, hindi po yung kung ano po ang po pwedeng gawin ng kahit sino sa akin. What is important sa buhay natin ay ang Diyos na siyang tumawag sa atin, siya na nagpasimula sa atin at siya rin magtatapos. Sa pagtatapos po natin sa message na ito, let us evaluate sa church natin and pastors sa fellowship natin. Hindi ba ito po ang dahilan kung bakit talaga nasisira ang pagkakaisa? Sin of envy, okay? Sense of entitlement, selfish expectations, and senseless exaggeration. Yung po pwede namang maging maayos. Minsan dinadala pa natin sa conference eh. Minsan kinakaladkad pa natin sa iba eh. Minsan tayo po nagsisiraan. Minsan, di ba? Yun yung mga bagay na para sa akin dapat maiwasan. Kanina po ang panawagan sa atin, unity para sa misyon. Probinsya man, Manila man, syudad man, saan mang lugar tayo, lahat tayo ay pantay-pantay sa tawag ng Panginoon. At ang inaasahan po ng Panginoon sa atin is to be united. Magkaisa po tayo para magkatulong-tulong sa pagsusulong ng Ebanghelyo para sa kaligtasan ng tao. So, iyan po ang kalooban ng Diyos. And it is good to somehow consider our relationship with one another. Diba? Mga kapatid, mas masaya po kapag ganito tayo. Mas masaya na tayo po ay nagpapalakasan, wala pong inggitan, walang paligsahan, wala pong isahan. Mga kapatid, talagang ang ating pong tibok ng puso ay ang ma-encourage natin ang isa't isa. Let us pray. Our gracious loving Father, thank you so much for your words. Thank you for reminding us mula po sa unang mensahe, mula pa kaninang umaga, hanggang ngayon, kahit sa mga sessions po namin, Panginoon, what a blessing
na napakinggan po namin ang mga hamon na ito. Lord, we pray that you will continue to work in the ministry that you entrusted to each and every one of us. Lord, thank you for saving us. Thank you for calling us. Thank you for enabling us. Thank you for putting us into your ministry. At ngayon po, nagpapasalamat kami sa mga nagsuko ng buhay para po sa ministeryo. At ngayon po, dakilang Diyos, ang hiling po namin sa iyo, bawat isa po sa amin, pastor man o miyembro, sa usapang church, sa usapang fellowship ng mga pastor, nawa, wag po namin payagan na mangibabaw at maghari ang mga attitudes na sisira po sa aming pagkakaisa. Panginoon, hiling ko po na ikaw ang siyang umabot sa puso ng iyong mga anak. Sa pangalan ni Jesus, habang nakayuko at nakapikit ang bawat isa, members, pastors, ang fellowship po ay isa sa dinisenyo ng Panginoon for us to strengthen, to exhort, to encourage one another. Alam natin at napatunayan natin na sa ministry, sa Christian life, ang hirap kung tayo po'y nag-iisa. Ang laking blessing na tayo po'y nagkakaroon ng pagkakataon na mag-fellowship na kagaya nito. Ngayong gabing ito, sa ating pong napakinggang mensahe, na-realize po ba natin na may mga attitudes na po pwedeng makasira sa magandang pagsasamahan? Attitudes na makasisira sa pagkakaisa. Ngayong gabing ito, it is good na nagkakasama-sama na po tayo. At ang maganda po, ang maging tibok ng puso po natin, huwag tayong magkaroon ng attitude na katulad po ng elder son. Huwag tayong magkaroon ng attitude na katulad ng Pariseo. Huwag tayong mabuhay sa inggit. Huwag pong mangyari na tayo po ay laging nag-expect. Ngayong sandaling ito, kung ang Diyos ay kumilos sa ating puso, laging napakaganda po na tuwing nakikinig po tayo ng mensahe, tayo po ay nakikipagtagpo sa Diyos sa kanyang altar na meron pong katapatan, sinseridad sa ating mga puso. Tatawagin ko po ang ating mga pastor, and I would like to request everyone to please stand up. And if you want to come, if you realize that the Lord talked to you tonight and touched your heart, I believe, napakaganda po na may realization tayo. Hindi tama na naiinggit ka sa blessing ng iba. Hindi tama na ang ating pong expectation ay pang sarili lagi. Hindi tama na yung po pwede namang iayos, pinapalala po natin. Hindi po maganda na tayo po ay magsiraan. Hindi po maganda na tayo po ay maging selfish, mga kapatid. Napakaganda po na mai-apply po natin. Rejoice with them that do rejoice and weep to them that weep. Kung kayo po'y binigyan ng pinagkatiwalaan ng ministeryo, huwag mong isentro doon sa title mo, huwag mong isentro doon sa position mo, isentro mo sa purpose kung bakit ka nilagay diyan sa iyong posisyon. Bakit inilagay ka sa leadership? Laging yun po ang sentrohan natin, yung purpose. Hindi po dapat yung posisyon na masyado nating minamagnify, na masyado nating ini-highlight. At yun ang dahilan na hindi mo napapansin, mahirap ang pagkakaisa. Pastor Proby, please. You know, churches are rarely destroyed from the outside. More often, churches are weakened on the inside. Alam niyo po, blessing na nasa right church tayo. We have the right pastor. We claim to have the right Bible. Tama yung ating goal. Pero alam nyo, ang isang missing piece,
right attitude. Posible po ng lahat ng ito, right church, right pastor, right Bible, right goal, walang mararating dahil sa bad attitude. Tonight, let's not be proud as if we are already perfect. It's not wrong. Walang mawawala sa atin when we humble ourselves. Even if we are pastors. Even if we have been a Christian for a long time. Eh, yung nagreklamo rito, matagal na daw eh. We need to check our attitude. Maybe there are, ano po ang realization natin ngayong gabi? Maybe may resentment sa puso natin sa kapwa pastor. Maybe we feel, if you are a worker, a member in the church, you feel overlooked. Walang nakakapansin sa akin eh. Walang nakakakita sa ginagawa ko. Yun, doon na nagsisimula. We feel entitled. Sila ang dapat lumapit sa akin, ba't ako lalapit sa kanila? Mataas na ako eh. Tagumpay na ako, ba't ako lalapit? Silang lalapit sa akin. Maganda po yung spirit ng Panginoon eh. Siya yung bumaba. Condescension, siya yung lumapit, nag-reach out. Dumating na ba sa punto natin, sa mga members, matagal ka na, hindi ka na nakikipagkamayan sa mga members. Kasi tagal mo na, ikaw nag-aantay na sila ang lalapit sa'yo. Maybe you have lost the spirit of selflessness and servanthood. Maybe you still attend every service. Still sing in the choir. You still preach behind the pulpit. But slowly, there is envy. There is pride. There is hurt. There is comparison. There is attitude that is robbing the church of unity. Alam niyo pong maganda natin gawin? Ibaba na natin yan. Let us lay down before God. Sabi natin, Panginoon, suko ko sa iyo yung envy ko. Isuko ko sa iyo yung aking pride, yung aking self-entitlement. Let us pray. Heavenly Father, marami pong salamat. Grabe, Panginoon. Wow. Combo meal po ang aming natanggap ngayong gabi. Sobrang nabusog po kami. Kanina ipinakita yung field. Ngayon, ipinakita ang aming mga attitude. Both are necessary. I pray that tonight, Lord, as much as we want to accomplish great things for you in the furtherance of the gospel, but if we could not fix our bad attitudes, ito rin po ang maghahadlang sa amin. Panginoon, salamat po. Hayaan niyo po na kaming mga pastors ang magsimula ng halimbawa sa aming mga miyembro ng totoong pagkakaisa. Salamat, Lord. Tulungan niyo po kami sa commitment na ito. In Christ's name we pray. Grabe. Palakpakan po natin. Grabe. Ang tindi ng complementariness ng preaching ngayong gabi. Grabe. Sa una po, pinakita sa atin yung field, yung harvest. Yung una, talagang grabe. The harvest is plenteous. The laborers are few. Pero nag-climax tayo ngayong gabi, the heart. It is still the heart. Mga kapwa pastors, tignan niyo po itong bagay na to. Pwede ba na tayo ang mag-set ng halimbawa sa ating mga members?
kung papaano makita ang totoong pagkakaisa. Ang hirap po kayang ituro sa mga miyembro nating magkaisa kayo. Pero tayo, hindi tayo marunong makipagkaisa sa ating mga kasamang manggagawa for the sake of the gospel of Jesus Christ. Di man po magsasalita, pero sa isip-isip, bakit si pastor, doon sa isang pastor, ganyan? Di po ba? Kaya napakaganda po ngayong gabi na kayong mga members, dinala po kayo ng inyong pastor, lalayo. Pwede namang sabihin na lang nila Pastor Richard Santos, manood na lang kami, Pastor, ng Facebook nyo. Pero bakit pumunta? Palagay ko po, isa sa mga talagang dahilan, gustong bumuo ng totoong pagkakaisa, makiisa sa obvious na gusto ng Diyos na direksyon ng mga churches sa Northern Philippines for the gospel of Jesus Christ. Malayo na po yung Benguet 7 hours. Malayo na po ang Mountain Province. Bababa kayo sa amin kasi ang taas nyo. Malayo po ang Kalinga. Malayo ang Apayao. Opo, mas malayo ang Ilocos Norte. Joke lang. Malayo na po ang Abra. Pero katulad po, nai-establish yung iniisip ko na nakaka-bless po sa akin personally sa conference na ito. Ang dala nating espiritu ay dala ng pakikiisa. Hindi yung iniisahan. Tama po ba yun sa Tagalog? Kundi nang iisa, kundi nagkakaisa. Yun. Hindi ano po ulit? Ang hirap naman ng Tagalog. Oh. Hindi nang iisa. Yun. Kundi nagkakaisa. Opo, kaya sinishare ko po sa mga members po namin dito. Sabi ko, I'm reaching out to the pastors, wanting to be a blessing to them, to help them. Pagkat gusto kong makatulong na mapalakas ang mga pastor, mapalakas ang mga churches. Tsaka ako sasabihin sa church, kaya kayong mga members, mag-reach out naman kayo sa mga members. So, i-reach out nyo yung mga hindi na pumupunta, i-reach out nyo yung mga nanlalamig. Masasabi ko yun kasi ginagawa ko Ang hirap po ituro ang pagkakaisa sa church na pagdating sa big picture, your church as one is not the big picture. It's the Great Commission. That's the big picture. And the church, our churches are only part of that. And God expects us to be united and partners on it. Ang hirap ituro ang pagkakaisa sa ating mga churches na wala tayong pagkakaisa. Kaya, salamat po, Bishop, na tumbok the heart of the problem is the problem of the heart. Amen po? Grabe. Pwede na tayong umuwi? Ayaw nyo pa? Gusto pa? Amen? We have one more day tomorrow. At kung gaano po ka-bless tayo kagabi, sa buong maghapon na ito, hanggang kanina, mas matindi pa bukas. Because tomorrow is not a conclusion. It's a climax. The adrenaline will continue to shoot up. Kaya matulog po tayo na maaga. Paano natin sasabihin yan? Gagabihin na naman tayo. At gumising tayo na maaga. And let's prepare ourselves for the final day, the climax of our conference. Amen po? Praise God. Hindi po tayo pwedeng umuwi na hindi tayo magbibigay ng offering ngayong gabi. Pero just to update you, pakita mo nga yung video sa baba para may idea po kayo papaano yung sitwasyon natin dito ngayon. Our total attendance on site is 1,018. Oh. Ito po, may mga pastors na pumunta muna sa kanilang mga churches, nagpaalam, Pastor, babalik kami bukas.
O yung ibang mga pastors nga, sabong maghapon sabing ganyan, Pastor, pambihira, sayang, hindi namin naisama yung iba naming mga men. Ayan mo, sasama namin next year. Tuwang-tuwa. Ako kinakabahan. Ayan, pakita mo nga. O, sa kalsada po yan. Grabe. O, sarado yung kalahati ng kalsada. Oo. Doon sa garahe. Tingnan mo nga. O, sa garahe yan. Doon sa pastor's lounge. Yun. Kita nyo? Mga kapatid? Grabe. At gusto kong magpasalamat sa aming kapitbahay sapagkat nauunawaan po nila kami, sumusuporta. Actually, yung mga kapitbahay po namin, pagbaba ko po kanina, Bishop, kaya medyo nag-exit ako during the Bible reading because I wanted to check on the surroundings. Sabi ko, pambihira, no, dami natin. Sabi nila, Pastor, ang babait ng mga kapitbahay natin. Tumulong pa silang magdagdag ng mga upuan. Palakpakan nga po natin ang mga kapitbahay dito. Ayan. Hindi ho biro. Alam nyo ba, halos lahat ng mga streets dyan naparkingan na natin. Mula dito hanggang to the 4th Street. Hanggang dyan, another 4 streets na parkingan. Hanggang doon po sa may malapit na sa ilog, na parkingan po lahat ng mga sasakyan yan. And by the grace of God, wala po akong narinig na nagre-reklamo ang mga kapitbahay. Kaya isang malakas pang palakpak para sa mga kapitbahay. Marami pong salamat. Opo, in cooperation sa ating mahal na barangay chairman. Oo, si Captain Angelo Sales. Ayan, kaibigan po natin. Ang mga barangay tanod natin, kagawad, sa mga lahat. Amin akarubag, yaman kami, apo akaruba. Iti pan nakaawat yo, kan support tayo, kadeto'y event, dito'y Barangay 4, Tehosana Bible Baptist Church. Maraming salamat po sa inyo. Amen? O, tumayo po tayong lahat, mga kapatid. And, ano kakantayin natin? The heart of the problem is the problem of the heart. We tend to make excuses. We tend to pass the blame. We fail to see our failures as more than just mistakes. We can see the wrong in others, overlooking the evil within. So help us, Lord, to confront our hearts, to confess and forsake our sin. For the heart of the problem is the problem of the heart. Filled with pride, we try to hide every simple part. But confession and repentance would be a healthy start to fix the heart of the problem of the heart. Alam niyo po, ma-fix lang natin yung problema sa puso natin, may pag-asa po ang ating leadership. Kung may pag-asa ang leadership natin, may pag-asa ang mga church natin. Pag may pag-asa mga churches natin, may pag-asa na the furtherance of the gospel of Christ. Second verse. The heart is so deceitful, so desperately wicked within. And just the time I think I'm fine, I deceive myself again. So create in me a clean heart, one that's faithful, pure and true. Then search my heart and try me. Help me, Lord, to follow you. For the heart of the problem is the problem of the heart. Filled with pride, we try to hide every simple part. But confession and repentance will be a healthy start to fix the heart of the problem of the heart. One more time. For the heart of the problem is the problem of the heart. Filled with pride, we try to hide every simple part.
But confession and repentance would be a healthy start to fix the heart of the problem of the heart. Kahit maganda po siguro yung mga ideas natin, magagaling yung mga estratehiyang naiisip natin, pag hindi natin naayos talaga ito, walang mararating ang ating mga buhay. Praise God. Muli, Pastor Edwin Tan, maraming salamat po. Bishop Freddy De Vega, maraming salamat po. Pastor Jojo Tuason, thank you for the message today. Pastor Joey Ando, maraming salamat po. Pastor Poy, what a great encouragement to the men and members of our church. Let's pray for the offering. Heavenly Father, thank you so much for a wonderful day. Panginoon, habang tinitignan ko how everything has transpired today, I see nothing but your heart, your hand to touch our lives because you have a great plan for us in the Northern Philippines for the furtherance of the gospel of Christ in partnership to all the churches of God. Panginoon, hayaan niyo po, tulungan niyo po kaming magkaisa for your glory and honor. Tonight as we give, bless the gift and also the giver. Continue po na ibalik ang lakas sa aming mga speakers. Salamat po maging sa aming mga resource speakers, Pastor Ver and Pastor Dennis. Salamat po sa mga men ng church na ito, sa mga members na napaka-supportive, Panginoon. Thank you so much for my beloved wife, for her partnership and support and prayer. Thank you, Lord, for my whole family. Thank you for our patriarch here in the HBBC, Pastor June. Thank you for Mama. Thank you for everyone, for all the pastors, oh God. In Christ's name we pray. Amen. You may be seated.
Praise God. Thank you so much. It's BBC Orchestra. Praise God. Marami pang kulang pero parang kompleto na, no? Tumay po tayong lahat. Let's sing Victory in Jesus. Maraming salamat po. I saw Pastor Orlino Fahela. Asan siya? Oh, belated happy birthday, Pastor. Amen. At nais ko ring batiin ang isa sa mga men namin po dito sa HBBC. Nag-birthday po siya kahapon. Si Tito Dino Asidera. Nasaan na siya? Tito Dino, happy birthday! Ilan taon na po kayo, Tito? Ha? 40? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One of our faithful men, very humble men. Praise God for him. Victory in Jesus. Chorus. Ready? Oh, victory in Jesus, my Savior forever. He sought me and bought me with His redeeming blood. He loved me ere I knew Him, and all my love is to Him. He plunged me to victory. Sing the first now. I heard an old story, how a Savior from glory, how He gave His life on Calvary to save a wretch like me. I heard about His groaning, yes, precious blood. Then I repented and won the victory. Oh, victory in Jesus, my Savior forever. He sought me and bought me with His redeeming love. He loved me ere I knew Him, and all my love is to Him. He plunged me to victory beneath the cleansing flood. Amen and amen. Praise the Lord. Ano to? Praise God. Let us close in prayer. Heavenly Father, marami pong salamat sa ginawa niyo po sa buong maghapon na ito. Hindi lang po kami punong-puno at kami nag-uumapaw, Panginoon, ng pagpapala. Lord, I pray that as we go, depart from this place, pagpalain niyo po ang bawat isa, especially po sa mga babalik sa mga hotel accommodations, sanctuary accommodations, sa mga uuwi po sa kanilang respective churches. Lord, give us a good night rest and bring us back again tomorrow, ready physically, mentally, and most especially spiritually. Salamat, Panginoon. In Christ's name we pray. Amen. May mga pastors pa pala tayo. Marami pa po tayong mga pastors sa baba. Oh, si Pastor Tom Mamaklay nandun sa baba. Marami pa. Amen. Please be seated and please allow our ushers to facilitate yung pong ating pag-exit from the building tonight. Go ahead. Unahin po muna natin ang mezzanine na